Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Alright! Let's go! Mga kabataan, makisabay ka na. Kahit may pandemya, huwag madismaya. Dahil ang solusyo'y nakabang na, sabay tayong matuto at magsaya. Ikaw at ako sabay switch on na. Tara na't matuto na in 3, 2, 1, let's go! TV, TV, TV Aralan! TV, TV, TV Kasiyahan! TV, TV, TV Kaalaman! Halina sumama sa bagong paaralan. Pa, para, pa, pa. Pa, para, pa, pa, pa. Sariling galing ay paiitingin. Kaalaman ay huwag patigilin. Karagdagang talino ay matutuklasan na. Buksan ang TV, sarili handa. Kayang ballpen at papel tayo'y matutunan. Tara tumutok na! 3, 2, 1, let's go! TV, TV, TV Aralan! TV, TV, TV Kasiyahan! TV, TV, TV Kaalaman! Halina sumama sa bagong paaralan. TV, TV, TV Aralan! TV, TV, TV Kaalaman! TV, TV, TV Karunungan! Halina't matuto sa makabagong paraan. Ang isip ang tabo! Handang isip handa bukas. Halina sumama sa bagong paaralan.
Haminog ka sa manaman migtokul to langit, woy migtumpi to tanok, kasublan maroson no kunog kailingan, kamig balin tutuan noy, no sob-sob to kanamin gaynawa, woy migpunan to kanamin umul tumulo na anon na, no migpogpo no, so init ampaw to ingod. So ini kay kunto, manaman amoy no ritibursan to langit, og sampit tumaroson nun ngaran na, dumat to kay kon mo panisingan na, kakalayag, tahon liyag, karang, panayangan na, pamulingan, mandalingan, woy, tumo dumapad, sublapad erit habikala, namigdohayan no to katongoda, tapog nongnong, tapog pataha, payog patanod-tanod, kanami tumatolos nun tularo, no nakabaglik get ampot kawayhana, oyaw kaasolom, duok o pianan na, woy katugungan na, magbabayo, sa ini ka ko din tugtugaron na, igbohoy kuro, di ko'y ko, ka magbabayon maminturan, manama, no olog, nogdayrayon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم اجمع شمل الأمات والنصارى والمسلمين في الفلبين وسلط مجتمعنا هذا بالسلم والأمن والتقدم في وطننا هذا آمين يا رب العالمين اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والزلازل وسيء الأسقام وما ظهر منها وما بطن خاصة كوفيد-19 المنتشرة في العالم يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم آمين يا رب العالمين. Almighty Father, Creator of heaven and earth, we adore and worship your holy name, our healer, baptizer, Savior, and coming King. We stand in awe to your every creation in land, seas, and air. We humble ourselves, asking for forgiveness for our trespasses. Purify us, cleanse us, make us worthy to call upon you. We thank you, God, for the salvation you freely gave through Jesus. Today we call unto you to bless us and be a blessing to others. Empower our leaders, our teachers, give courage to the parents and inspiration to the young ones. May we always celebrate life and love. May we always acknowledge that without you, we are nothing. This we pray in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Isang lungsod, isang layunin, edukasyong may kalidad ay makakamit. Kalinangan ay maitin, pagiging positibo ay pananawigin. Isang diwa, isa sa gawa, para sa ikabubuti ng kapwa. Naniniwala na pagmamahal sa bayan ay solusyon sa kinabukasan. Edukasyon sa Panabo, panalo, Panabo ang sigurado. Sangay ng lungsod ng Panabo, aming liyak, minamahal ng may kapal.
bayan ay labis na mamahalin, pantay-pantay na pagtingin, ibabahagi ang katotohanan, bawat bata ay may karapatan, sama-sama sa pag-abot ng tagumpay, di susuko sa mga pagsubok sa buhay, babaunin ang karunungang natutunan, maging mabuting halimbawa sa karamihan. Edukasyon sa Panabo, Panalo, Panaboan, sigurado, sangay ng lungsod ng Panabo, aming liyak, minamahal ng may kapal. Ang aming hangarin ay itatatag sa aming puso't damdamin, maglilingkod ng buong katapatan. Aming liyak, minamahal. Nag-iisa at natatangi ka sa walang Sangay hanggan. ng lungsod ng Panabo. Panabo. Gising sa umaga, mundo'y naging iba. Si COVID-19, bigla lang dumating. Tayo ay lockdown at home quarantine. At kailangan pa may social distancing. Nalulungkot ka ba? Di ka'y nababagot. Huwag mag-alala dahil kami ay may sagot. Gabay sa iyong pag-asa, si mama at papa, si ate, si kuya, pati na rin si lolo at lola. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa, tuloy ang ligaya. Oh, oh. Tuloy ang pagbasa. Oh, oh. Sa FF Panabo City, ito ang ating bida. Reading the Lights, ito ang ating programa. Sinusulong ang love sa pagbabasa. Ipagpatuloy natin ang nasimula na. 8-week curriculum ating itinatupad. Home remedial reading ay namayagpag. Modular at radio-based learning modality. TV Aralan ay di pa huli. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa, tuloy ang ligaya. Oh, oh. Tuloy ang pagbasa. Oh, oh. Tuloy ang ligaya.
gising sa waga. Panabo City Division, through its Reading the Lights program, promotes the Panabo Club following the policy of take a book, leave a book. This program aims to make every learner a reader in his or her own grade level and be a proficient reader. We all know that it takes a village to make this happen. Kiosks shall be put up in all strategic places of the city and all barangays. All barangay councils shall be tapped to put up kiosks in their respective schools, offices, among others. Furthermore, through the hashtag Share a Book activity of hashtag Reading the Light, donations of books shall be activated to increase the number of reading materials. Panabo Club also integrates the Project Watch, or We Advocate Time Consciousness and Honesty. Each and every person must leave a book before he or she lends one. By so doing, there shall always be available books for whoever wants to borrow. The bayanihan spirit of Brigada Escuela is also alive in this activity, encompassing the saying, "It takes a village to make a learner a reader." Come and join us, and let us cultivate the love for reading among learners. This is the forefront of eradicating illiteracy, aiming for Panabo City to be a reading city. Panabo Club. Take a book, leave a book. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Hello Panabawans! Maayong buntag mga ka-reading delights! Mabuhay Panabo City Division! I'm Teacher Davy Love D. Ramos and welcome na naman po sa panibagong segment ng Unlimited Stories for Reading Delights. And today is October 8, 2021 and thank God it's Friday kasi unlimited stories na naman ang ating mapakikinggan ngayong araw. Ayan! And I'm sure excited mga chikiting sa kanilang mga tahanan dahil lagi nilang inaabangan ito every Friday talaga. And we are live from the station of New Visayas on Air 99.0 AM Radio for a good start. And also, live din po tayo sa DepEd Panabo Facebook page. And don't forget po to like our page. At saka mag-react din po kayo sa live na ito. And we're also live from DepEd Panabo City na Panabo City Division Reading Delights page and also sa ating YouTube channel. And live na live din po tayo sa Panabo Cable Channel 1. Ayan. So talagang all media platforms no live na live tayo para lang jud ni sa atong mga kabatan-unan diri sa Panabo City Division. And of course, I would like to say good morning sa tanan-tanan nga nananaw sa tuwa karon live na jud silang mga balay na I'm sure ready na kay sila nga makadungog mga panibagong istorya, no? Good morning sa inyong tanan sa mga kids, sa mga parents na nagaguide sa ilang mga bata karon sa ilang balay, no? Para lang jud makatanaw sila ini atong programa sa Reading Delights Unlimited Stories. Ayan. So, and I would like to say good morning before ta magsugod daghan kay kog i-greet o good morning karong buntaga. And good morning labi na sa ato ang DepEd Panabo officials
no? Headed, of course, by our Schools Division Superintendent, Dr. Renante A. Solitario, CESU 6. Good morning, sir. Hello, hello. And of course, good morning sa atong Assistant Schools Division Superintendent, Ma'am Febigay L. Refamonte. Hello, ma'am. Good morning. Sa atuang CID Chief, Sir Januario Yomota. Magandang umaga po, sir. At sa ating SGOD Chief na si Ma'am Eileen Anyunuevo. Hello, ma'am. Mayong buntag. And of course, dili na to kalimtan na atong mga education program supervisors. Headed of course ini atong program sa Reading Delights Unlimited Stories, si Ma'am Maria Perpetua Angelita Suelto. Siya to ang education program supervisor sa English, at the same time division reading focal person. Ayan. Hello, ma'am. Good morning. Naga-supervise si ma'am sa atong program today. And of course, sa tanang education program supervisors, no, sa ato ang education program supervisors sa Pilipinas, si Sir Peter Mijares. Maayong buntag, sir. Si Ma'am sa to ang education program siya supervisor sa MTB, si Ma'am Joanny Aguilar. Hello, ma'am. Maayong buntag. O sa to education program supervisor sa Araling Panipunan na si Ma'am Marisa V. Hayoma. Hello, ma'am. Maayong buntag kanimo. Of course, sa tanang school heads diri sa Panabo City Division, labi na sa mo ang school principal si Sir Julius I. Suelto. Good morning sa iyo, sir. Naga-supervise po siya niini nga tong programa para mamahimo jud ning mas malampuso. No? Sa tanang reading coordinators, maayong buntag sa inyong tanan. Happy Friday! Yes, it's really a happy Friday today. Kay every Friday dyan na, dili lang today. Every Friday kay nagahatod mi sa inyong mga maayong balita, nagahatag mi mga bagong leksyon. Di ba? Mga aral nga mapulot nato sa mga storya na atong madunggan na gina-share sa tuwa sa mga magtutudlo diri lang sa Panabo City Division. Of course, before ta mag-share sa tuwa or mag-start sa atong storytelling, naalang tayong mga gusto i-greet, no? Sa before that. So, dagan po kay tagpasalamatan niining atong programa. And of course, dili na to kalimtan ang mga estudyante na kanunay jud silang naa dinha para niining atong programa na naga-suporta, naga-engage. So we are really also encouraging everyone. So katong mga friends ninyo nga wala pa nakabalo nga nagapadayon gihapon ang atong unlimited stories for reading delights, i-share na ninyo na magminaw diri sa to ang programa ug magtan-aw. Every Friday lang from 8 a.m. up until 12 noon po yan. And of course, reminder lang, no, as always, every after na mahuman ng story na atay reflection, so nagapili mig mga best reflection. So kung kinsa man tong mga nag-send sa ilahang best reflection sa atong comment section, ug silang mapili, makadaog sila og 50 pesos worth of load. Ayan, so imagine namin nagtanaw na ka sa live nato, naminaw ka sa story, napadjud kay nakutlo na aral, no, na leksyon sa story nga imong gipaminawan, at the same time makadaog pa jud ka og 50 pesos worth of load. So asa pa ka na exciting jud kaayo niya tong program, of course, para jud ni sa mga estudyante diri sa Panabo City Division. Ayan. And I'm sure andam na jud ang atong mga story readers for no nga nasa backstage, o excited na, hinam-hinam na jud sila, excited na jud kayo sila para makashare sa ilahang storya aron lang jud na naapoy makutulo ang ato mga estudyante. Ay na. So before that, mag-shoutout sa ato ang mga live viewers. Ayan, hello, good morning sa inyong tanan. So magbasa kog mga shout-outs dire kay I'm sure nagpanikad na pud ni sila. Good morning to Rian Silaya Mahomok. That's for Chris Andre S. Mahumok, grade 3 section Ramos, under Miss Lizelle Lopez or Mitzi Lopez of Rizal Elementary School. Ayan. So maraming salamat po sa panunood. Good morning also to Clarizel Agbon, watching from Panabo Central Elementary School SPED Center from grade 3, GT Jupiter. Hello, mayong buntag. And also good morning to Ma'am Edna Vanyo Morata. Hello, Ma'am, mayong buntag, and thanks for watching. Sabi niya dito, hello, Ma'am Davy Love. Ayan. Hello din sa iyo, Ma'am. And also, good morning to Rauz Tuni
Bastida. Ayan, good morning. And also to Aurora Abdua Renijane. Maayong buntag. Ayan. So grabe no, as samtang nagatan ako diri sa atong comments, daghan jud kayog mga nag-comment, nag-shout out, so ing ani gyud sila ka-excited bisag wa pa nag-start atong program. Grabe na jud ang ilang mga comments dire. Ingani gyud sila ka-excited. Good morning to Adrian, Beji, Clor, Dirta. Ayan, watching from Rizal Elementary School Grade 5 AAC, and also to Daniela Lynn Hernando. Good morning po, grade 6 SSES from Rizal Elementary School. Ayan, magandang umaga sa inyong lahat. Daghan jud kayog nananaw ning ining atong programa. So excited jud kayo sila og today natay mga bago na mga story readers, and also naapod tay mga bagong storya na matun-an this morning. And of course, I would like to greet good morning ang ato ang Division Digital Media Production Team. Sila jud ang backstage ning ini silang likod sa tuang program no sa DepEd TV Aralan. O kung wala silang saon na lang jud no. Thankful pud kay ta sa ila, labi na sa ilang suporta. Good morning sa inyong tanan. Of course, good morning to Sir June Aguilon, ang atong overall production director, to Sir Neil Michael Diases, ato ang floor director, to Sir Tyron Duhalit, ato ang technical director, to Sir Januario Yamota, ang ato ang station manager, and to our schools division superintendent, Dr. Renante A. Solitario, ato ang executive producer. At the same time, kauban niya nga ato ang assistant schools division superintendent, si Ma'am Febigay L. Refamonte. Good morning sa inyong tanan. And of course, good morning sa atong kapamilya din ha sa o kapuso ba sa kapatid sa Panabo Cable Channel 1 na si Sir James Chu o si Ma'am Alexandra Chu. Good morning sa inyong tanan. Sure, nanaw sila karon sa tuano. So daghan na jud kaayog nag greet sa tuwa good morning og excited na jud kayo sila og dili na jud ta mo padugay-dugayon pa. Kay this time, ako nang i-present sa inyo ang atong first na story reader this morning kay siya. Excited na pud kaayo na magbasa sa iyang istorya. Ayan. So our first story reader this morning is from Consolacion Elementary School. At ang kanilang school head po ay si Ma'am Christy M. Pantonial. Hello, ma'am. Head teacher 2. And ang kanilang school reading program, Project Tama. Tanan Makabasa. Ayan. At ang title po ng kanyang story ay Nganong ang mga karpa gapuyo sa limaw. So mao na siyang title. Gisulat ni Claire Apigo o gidibuho ni Dan Giliano. So, to all of our live viewers, our first storyteller this morning for Kinder to Grade 3 MTV is Ma'am Rowena Y. Almente. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Maayong buntag sa tanan. Ako dahil si Ma'am Rowena Alminye, magtutudlo gikan sa Consolacion Elementary School ug inubanan sa akong mga interactors nga si Ashley Faith Serondo ug si Morris Kumaingking. Kay Ashley, wala pa man sila. Murag wala pa sila nakasulod. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kumusta, Ashley? Okay lang, ma'am. Oh, ayog ka cool ba, ha? Si Morris, kumusta naman si Morris? Okay lang po, ma'am. Ay, okay. Nadungog na ko ang tingog ni Morris. Okay. Andam na ba mong duha sa atong sugilanon karong buntaga? Yes, ma'am. Okay, salamat kaayo sa inyong mga tubag.
Paabot lang takadali ha. Dua. Nag-iuting kanina. Sayo kaay mo ng mata. Ako alas 6. Maayo. Paabot lang takadali ha. Kay makita na ninyo ang screen taod-taod sa ato ang sugilanon karong buntaga. Namahaw ba mo karon? Yes, ma'am. Ikaw, Morris, namahaw ka? Unsay sudan ninyo? Ako ginagmay. Ginagmay kay tungod kay fiesta karon no. Ikaw, Morris. Morris, unsay mong sudan? Paabot lang ta kadali ha. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Kabataan, makisabay ka na. Kahit may pandemya, huwag madismaya. Dahil ang solusyo'y nakabang na, sabay tayong matuto at magsaya. Ikaw at ako, sabay switch on na. Tara na, matuto na in 3, 2, 1, let's go! TV, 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 Aralan. TV, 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 kasiyahan. TV, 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 kaalaman. halina sumama sa bagong paaralan. Para, papa. Sariling galing ay paiitingin. Kaalaman ay huwag patigilin. Karagdagang talino ay matutuklasan na. Buksan ang TV, sarili ihanda. Kayang ballpen at papel tayo'y matutunan. Tara tumutok na! 3, 2, 1, let's go! TV, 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 Aralan. TV, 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 kasiyahan. TV, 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 kaalaman. Halina sumama sa bagong paaralan. TV, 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 Aralan. TV, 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 kaalaman.
Ayan, nagbabalik po tayo, no? Ganyan po talaga po sa live kasi may mga ongoing tayo ng mga technical issues. Pero okay lang yan. Laban lang jud ta permi, no? Ana lang ng kinabuhi. All right. So, sa tanan natong live viewers nga naghulat sa to ang first story reader, hulat-hulat lang sa takadaliha kaya mo pang fix ni siya. We're still working on it po. Ang atong mga TWG team work hand in hand karon para lang mahimuning mas malampuson ning atong programa this morning. Ayan. Sa tanan daw be na mga live viewers, can you comment down below hashtag reading delights or I love reading delights kay para mabasa na ko inyong mga shout out. Sige, go ahead. You can go ahead and post your shout out sa ato ang comment section sa atong live. Ayan. Again, hashtag I love reading delights or you can put hashtag then I, then heart, then reading delights para to shorten it sa tanan-tanan. So before that, magbasa sa taog good morning greetings no kay uban no pa nato nabasa. Oy nanatay mga shout out dire from Neo Justin, 8 Francisco, hashtag reading delights. Thank you. We have from Rue Death, I love reading delights. Wow, napay tulo ka hearts. Thank you so much. And daghan pa kay nag-comment dire from Judy Castro, hashtag I love reading delights. So grabe, nagpanikad ang ilang mga comments. Hindi na ako maapas o basa. Okay, well, we have from Ralph Tony Bastida, hashtag I love reading delights from Gweth Danizel Polendi, hashtag I love reading delights. Napod kay Metsi Lopez, I love reading delights. Tulo ka hearts put siya. Wow, grabe. Salamat yun kasi inyong paghigugma ay ininga mong programa sa Unlimited Stories sa Reading Delight. So, inga na jud ka ko inga na jud nila ka love ang ato ang program. Dagan pa kayo diri isa-isaw na kog basa. Mahurot jud atong oras. Grabe. So, we have also from Leonard Mendoza, hashtag I love reading delights from Javes Campos. Hashtag I love reading delights. So grabe jud ang inyong love sa reading delights. So ingani jud ka ingani jud mo ka excited every Friday. We have also from Christine Joy M. Lara, hashtag I love reading delights. Upat ka hearts, di lang kay tulo. Upat jud, grabe. Oh, we have here from Michelle Usman Rojas, hashtag I love reading delights. Ayan, daghan jud kay nag-comment. So grabe no, maka-overwhelm jud kaayo inyong paghigugma niini nga tong programa. Kami pod love pod mo sa reading delights. So mo nang kini nga tong program nagapadayon gihapon luyo niini nga to ang kahimtang karon nga natin na pandemya no. So sa tanang mga bata nga na sa ilang balay, stay at home lang jud mo. Kay kami every Friday kanunay jud mi nga mag-andam og mga bagong storya para nami ma-share sa inyo ha ug napud may makutlod sa mga storya namo ang ma-share. Ayan. Okay, so daghan pa kay diri from Chris Dirk, hashtag I love reading delights. Also from Melzen Jane, hashtag reading delights. Ayan. So grabe. We have here from James Gafate, hashtag I love reading delights. So pili na ka buok heart murag daghan jud kay ni murag nabot siguro ni siya 20 ka buok. From Rizal Elementary School under Ma'am Rachel Alcala Comco. Ayan. Thank you so much. Daghan kay salamat sa inyong mga shoutouts no sa pag-comment og hashtag I love reading delights. Dili man ako mabasa jud tanan no. Kay grabe jud ang nag-comments. Sus kung mabasa jud ni sa to ang mga supervisor sa si Ma'am Bembi Suelto sa English, sa ato ang supervisor sa MTB, si Ma'am Aguilar, o sa Filipino, si Sir Peter Mijares, pati po sa ato ang supervisor sa Araling Punipunan, si Ma'am Marisa Vihayoma, of course, ato ang division personnel, headed sa ato ang schools division superintendent. Grabe jud na ma-happy jud sila karong Friday, no? Kay daghan jud kayong excited na nini nga tong programa og nag-love sa to ang reading delight. So of course, bago lang ta nag-celebrate og Teachers Day, happy Teachers Day
sa tanan-tanan na magtutudlo no sa dili lang sa Panabo City Division kundi sa tibuok kalibutan. Of course, dili na to kalimtan na i-greet pangatong mga ginikanan kids. So happy Teachers Day kay sila ang atong nahimong mga maestra sa balay no nga nag-guide sa tuwa sa panahon karon sa pandemya. So daghan po kay salamat sa mga ginikanan na naki-cooperate po sa mga na mga teachers no para lang jud mahimong magmalampuson ang edukasyon luyo sa pandemya. Wow, nga na jud ka kuan ng mga Pinoy. Magtinabangay jud sila na. So daghan kay hearts diri from Marilyn Bahinting. I love #I love reading delights watching from San Vicente National High School. Wow, napuno iyang comment og hearts. Daghan kay salamat. Thank you, thank you. Ayan. So we have here from Julia Ocampo, I love reading delights. So daghan po kay hearts nga gi-share si ma'am no. And of course, I would like to greet good morning ang ating PSDS, ang ating Public Schools District Supervisors. Tanan-tanan no diri sa Panabo City Division. Thanks for the support and for watching this program. Daghan kay salamat sa inyong tanan. Of course, this time, iprepresent ko na ulit ang ating first story reader kasi handang-handa na po siya. Handang-handa na po ang ating TWG team. So again, ang ating first story reader this morning is from Consolacion Elementary School. At ang kanyang title po ng story ay Ngano ang mga karpa gapuyo sa limaw ug gisulat kini ni Claire Apigo o gidipuho ni Dan Giliano. Again, ang ating first story reader this morning is Ma'am Rowena Y. Almene. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Okay, maayong buntag o magpasalamat pa ko og usab sa amo ang Education Program Supervisor, Ma'am Juani Aguilar sa MTB, ang Principal sa New Visayas Elementary School, Sir Julius Welto, Education Program Supervisor in English, Ma'am Maria Angelita Perpetua Swelto, ug sa among school head nga si Ma'am Christy M. Pantonial. Mayong buntag, ma'am. Lori, saan naman ka? Andam na mo? Yes, ma'am. Okay, magsugod na ta. Nganong ang mga karpa gapuyo sa limaw. Gisulat ni Claire Atugo, giedit ni Sandy Velasquez, gidibuho ni Dan Giliano. Paghawan sa balakid, gasang, kurales, banog, lawid, maraag, kahel, hakog, galo, busay, falls, putuon, katikon, nakaplagan, nakitan. Nganong ang mga karpa gapuyo sa limaw. Usbo nako, nganong ang mga karpa gapuyo sa limaw. Sa unang panahon, ang mga karpa ang
anyagang isda sa kadagatan. Apan, tungod sa ilang kaanyag, nahimo silang ampay sa mga iho. Sa unang panahon, kinsa ang kinaanyagang isda sa kadagatan? A. Bangos. B. Karpa. Letter C. Sapsap. Unsa imong tubag, Ashley? B, ma'am, B. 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 Si Morris, B. letter B. Si Ashley, letter B ang iyang tubag. Okay, ang insaktong tubag kay letter B. Letter B, karpa. Dapat mutago dayon sila sa gasang aron dili sila mamahimong pagkaon sa iho. Usa ka adlaw, naglangoy-langoy si Kahel, usa ka karpa didto sa ibabaw sa dagat. Nakit-an siya ni Doro, usa ka naglupad-lupad nga banog. Kinsang nakakita kay Kahel, samtang siya naglangoy-langoy sa dagat. A. Duro. B. Tinidoro. Letter C. Adoro. Okay. Ashley, unsa imong tubag nga letra? A. A. Okay. Si Morris. A. A, ma'am, A. Letter A. Tan-aw nato kung sakto ang inyong mga tubag. Letter A. Si Doro. Gwapahan nimo uy. Dali ra kayo kang mamatikdan tungod sa imong maraag nga kolor. Unsay ngalan nimo? Ako di ay si Doro, ang dayig sa banog. Salamat Doro. Ako si Kahel. Karon pa ko nakadungog og usa ka pagdayig gikan sa usa ka langgam. Sampit sa giganahang karpa. Nganong naginusara man ka karon? Pangutana ni Doro. Gusto ko magpalayo sa hakog nga iho. Kung mukuyog ko sa panon, dali rami masakpan. Unsa ang pagdayig nga nadungog ni Kahel gikan kay Doro? A. Salamat. B. Gwapahan nimo uy. Letter C. B, ma'am, B. B. Kaluoy nimo uy. B. Okay. Unsa B. imong answer? B, ma'am, B. Ashley. Letter B. Morris. B. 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 Letter B imo B. ha. Ashley. About kay Morris. Unsa imong answer, Morris? B, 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 B. Unsa ang pagdayig nga nadungog ni Kahel gikan kay Doro, Morris? Letter A, salamat. B, gwapahan nimo oy, or letter C, kaluoy nimo oy? Tuding ko. Ma'am, Morris. Luis, ah. Okay, murag dili kay kasulod si Morris, no? Okay, ug ang answer ni Ashley, letter B, gwapahan nimo oy. Okay, tan-aw nato kung sakto ba si Ashley? Letter B, gwapahan nimo oy. Sakto kay ka Ashley. Ma'am, siguro siya. Kuan na yun. Answer din siya. Morris, ayaw pag-answer dahil Morris. Basahan sa ni ma'am, no? Oo. Nawala lagi siya. Mao ba? Na ako'y nahibal-an nga Dili, lugar nga luwas sa dagkong iho. Itudlo nako asa. Sundara akong lupad. Nisunod ang masusihong Kahel kang Duro.
Nilangoy siya ug nilangoy. Hangtod naabot siya sa usa ka bukana, namatikda ni Kahel nga ang parat nga tubig naghinay-hinay ug katab-ang. Layo pa, pangutana ni Kahel. Medyo, maayo nang moadto ta sa layo para dili ka masundan sa iho. Adto ta sa mabaw, kanang dili na makalangoy ang iho. Sakto ka, kumbinsido si Kahel. Giganahan pud siya sa lasa sa tubig. Maunga mipadayon siya og langoy. Ngano man nga nikuyog si Kahel kay Duro? A. Kay magdula sila. Letter B. Aron makaadto sa lugar nga luwas ug makalikay sa mga iho. Letter C. Aron mangita og pagkaon. Unsa imong answer, Maurice? B. Ako naman. Letter B. B, ma'am, B. Letter B, okay. Letter Si B. Ashley. B po. Letter B. Tanaw nato kung tama ba inyuhang answer. Loading. Letter Mo, B. Ashley. Kayo. Aron makaadto sa lugar nga luwas ug makalikay sa iho. Nilangoy si Kahel, supak sa agas sa suba. Naningkamot siya makatuod sa luwas nga lugar, aron iyang mapahibalo sa ubang karpa ug makabakwit sila sa saktong panahon. Sa dugay niyang paglangoy-langoy, naabot siya sa usa ka busay. Wow! Dayig ni Kahel. Asa man naabot si Kahel, sa sige niya ug sunod-sunod kay Doro. A. Sa sapa. B. Sa basakan. Letter C. Sa busay. Ashley, unsang answer nimo? Ashley? Tay. Sa busay? Okay. Maurice? C, sa busay. C. Sa busay. Tanaw na to kung insakto ang inyong tubag. Letter C. Sa busay. Ikaw dito si Maurice. Naa didto sa taas ang luwas nga lugar. Wala gyoy ihong makaabot didto, ingon ni Doro. Dili man ko kasaka. Dili na problema. Ang buhaton nato, ako kang bitbiton, pinaagi sa akong kuko. Unya, mupaspas ko og lupad, aron moabot dayon ta sa taas, ug makalangoy dayon ka. Yay! Salamat kaayo, Duro. Buutan kaayo ka. Nga langgam, makalingkawas na yun ko sa mga iho. Makita ba kaha ni Kahel ang luwas nga lugar? Samtang gibit-bit siya sa kuko ni Doro? Unsa sa inyong tanaw? Ashley, unsa imong tubag niini, Ashley? Ikaw. Walay mga ABCD. Makita ba kaha ni Kahel ang luwas nga lugar samtang gibit-bit siya sa kuko ni Doro? Unsa sa imuhang tanaw, Ashley? Dili. Kay giadik ra siya. Oh, bili kay giatik. O si Morris, ikaw Morris, unsa imong tubag? Dili, ma'am. Kay giilad ra siya, ma'am. Murag giilad ra siya ni Doro. Kay murag nihapon ra si itong karpa. Itanaw nato Morris og Ashley, ha? Unsa ang musunod nga mahitabo? Gipunit si Doro si Kahel
Apan sa ilang paglupad, niingon siya, "Ikaw kahel, gwapa unta ka, apan dali lang kaayo ka utuon. Ikaw in taon akong panihapon karong gabi una. Dakong katawa ni Doro. Ha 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 ha." Pagkahibalo ni Kahel nga nasulod ra day siya sa bulsa, nisyagit siya og taman sa iyang ginhawa. Nakadungog ang usa ka tapok nga maya. Nakabati sila sa gibiktimang isda. Unsa gibati ni Kahel? Unsa ang gibuhat ni Kahel sa pagkadungog niya nga himuon siyang panihapon ni Doro? A. Nisyagit siya og kusog kaayo. B. Niambak siya. Or letter C. Nihilak siya. Sa inyong answer din Ashley. Ashley, unsa imong answer? Ma'am. Nisyagit. Okay, syagit daw og try daw Ashley B. Pareha kay Okay, si Morris. Unsa imong answer, Morris? Unsa nga letra? A. Letter A. Syagit daw Morris B nga murag si kuan. Tan-awo na to kung sakto ang inyuhang tubag. Letter A. Nisyagit siya og kusog kaayo. Dali-daling ni porma ang mga maya og dako kaayo nga langgam og nilupad padulong ni Doro. Pagkakita sa banog, nahadlok kini sa kadako og nabuhian si Kahel. Hala, unsa na? Wah! Gidali og salo sa mga maya ang nagahilak nga karpa. Gidala nila sa balay ni Bantay. Usa ka buutang iro o gibutang sa usa ka plangganang tubig. Kinsang nagtabang kay Kahel aron makalingkawas kini sa mga kuko ni Doro? A. Usa ka panon nga mga maya. Letter B. Ang dahon. Letter C. Ang planggana. Unsa imong answer, Ashley? A. Usa ka panon nga mga maya. Okay, Morris. A. Gihapon, ma'am. Gihapon. Okay, atong napong tan-awon kung sakto ba ang inyuhang mga tubag. Letter A, usa ka panon nga maya. Naluoy si Bantay nagtan-aw kay Kahel. Niingon siya sa mga maya, "Kutkuto nato ang yuta, magbuhat ta og limaw aron mas dako ang malanguyan ni Kahel." Gitabangan ni Bantay og sa mga maya ang pagkutkot hangtod nakabuhat sila og limaw. Dayon gibutang nila si Kahel didto. Malipayong naglangoy-langoy si Kahel sa tab-ang nga limaw. Nagpasalamat sab siya sa iyang bag-ong higala. "Salamat kaayo sa inyong tabang. Kung dili tungod ninyo, dili nako makaplagan ang akong bag-ong puloy-anan." Pagtulunan, maghuna-huna sa makadaghan aron dili maadto sa kadautan. Pangutana, unsa si Kahel nga klase nga higala ngadto kay Doro? A. Dali lang mosalig sa higala. Letter B. Lisod patuuhon. Or letter C. Manggihatagon. Unsa imong answer, Ashley? A, ma'am. Dali lang Letter A. mosalig sa higala. Morris, unsa imong answer? Morris.
Nawala si Morris. A, ma'am. Okay, letter A. Sakto ka mo. Letter A, dali lang musalig sa higala. Ikaduhang pangutana, unsa nga klase ang nga higala si Doro? A, manghinatagon. B, mangingilad. Letter C, matinabangon. Morris. Unsa imong answer? B, ma'am. Mangingilad. Mangingilad. Okay. Ashley. B po, ma'am. Mangingilad. Okay, tanaw na to kung sakto. Letter B, mangingilad. Ikatulo, unsay ang ngayan nato buhaton kung gidayig kita sa atong bagong kaila? A, magpasalamat pero magbinantayon. B, magpasalamat ug ihatag ang tibuok nga pagsalig. Letter C, dili tagdon. Unsa imong answer, Morris? Letter A, B, or C? Siguro kasulod, no? Ikaw, Ashley. Okay. Ang hustong tubag diri kay letter A, magpasalamat pero magbinantayon. Ikaupat, husto ba nga ilaron o atiko nato ang atong mga higala? A, dili, kay dili kini maayo. Letter B, oo, kay naglagot ko. Letter C, wala ko nasayod. Unsa imong answer, Morris? Dili. Kay dili ni maayo. Okay, letter A. Ikaw, Ashley. Letter A po. A. Letter A. Kay tanaw na to. Ang inyong mga tubag, kung sakto ba? Letter A, dili, kay dili kini maayo. Lima nga pangutana. Ang ayan ba nga tabangan si Kahel sama si gibuhat sa mga maya ug sa iro? Letter A, dili, kay nagpailad siya. Letter B, oo, kay nanginahanglan siya og tabang. Letter C, wala ko nasayod. Unsa imong tubag, Ashley? A. Dili. Kay nagpailad siya. Okay. Ikaw, Morris. B. B. Letter B, oo, kay nanginahanglan siya og tabang. Kitan-aw nato kung sakto ba inyong mga tubag, mga bata. Wala pa man. A. Letter B, oo, kay nanginahanglan siya og tabang. Daghang kaayong salamat sa inyong pagpaminaw. O usabon nako ha, magpasalamat ko sa akong Education Program Supervisor sa MTB, si Ma'am Juwani Aguilar. Kay gitagaan ko niya oportunidad nga makahatag og sugilanon sa reading diri sa Reading Delights sa among MTB coordinator na si Ma'am Rose Angelita o among school head nga si Ma'am Christy M. Pantunial, sa akong co-teachers sa ilahang dako kayong suporta, o sa principal sa New Visayas si Sir Julius Welto, o kang Ma'am sa Education Program Supervisor sa English si Ma'am Maria Angelita Perpetua Welto. Maulang kadto og daghang kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong sugilanon karong buntaga.
Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan, yan po ang ating first na story reader this morning, si Ma'am Rowena Y. Almeni of Consolacion Elementary School. Maraming salamat sa iyong binahaging kwento sa amin ngayong umaga, ma'am. At of course, sa nakasama nating pupil interactor na si Faith Sirondo Morris at saka si April Angela D. Domas. Ayan, maraming salamat at sa inyong mga magulang na pinahintulutan kayong maging parte ng ating programa dito sa Unlimited Stories for Reading Delights. Napaminawa na to ang storya no nga naguluhan na ngano ang mga karpa gapuyo sa limaw. So sa storya na gi-share sa tuan ni ma'am na atay nakutlo na moral. So ang giingon diri nga maghunahuna sa makadaghan aron dili maadto sa kadautan. Yes, importante jud kay na siya kay kanang before ta mo decide maghunahuna sa gyud ta dili kay mo jump dayon ta no kay there are times na kanang madala ta sa tong bugso ng damdamin basta ka excited nya wa ta kabalo na ikadaot dayto nato so maghunahuna jud ta sa kadaghan before jud ta na magdesisyon or maghatag sa atong final na decision kay para pud na sa atong kaayuhan. Ug nindot jud kay ang storya na gi-share sa aton ni Ma'am. Ug I'm sure ang tanan nato na mga live viewers karon na gyud sila natun-an niining ato ang story na gi-share sa ato ni Ma'am Rowena Y. Almeni. Okay. Of course, dili na pud na ako dugayon kay taod-taod mailhan na nato ang second na story reader this morning sa Filipino Kinder to Grade 3. Ang atong second storyteller this morning ay from Rizal Elementary School. Ayan. And ang kanilang school principal po ay si Ma'am Ramilyn F. Antalan. Hello ma'am, maayong buntag. Ang kanilang school reading program ay Rizal Reading Ingenuity Zealous to Achieve Learning. Ang title po ng story ay Ingat Mga Munting Sisiw. Ito ay maikling kwento mula sa subject na Filipino, inilathala ng Rex Bookstore. Ayan. Okay, at ibabahagi sa atin ito ng ating second storyteller na si Ma'am Marie Chris B. Henteles. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Isang napakagandang umaga sa ating lahat, lalong-lalo na sa mga batang nasasabik ng makinig sa ating kwento ngayong oras na ito. Ako po pala si Binibining Marie Chris B. Henteles, isang guro sa ikatlong baitang mula sa Rizal Elementary School. Bago tayo magsimula, ikinagagalak kong ipakilala sa inyo ang aking interactor na walang iba kundi si Yunessa Vane Aton. Hi Yunessa! Hi teacher! Magandang umaga sa iyo Yunessa. Kumusta ka ngayon? Okay lang po teacher. Mabuti naman. Maaari mo bang ipakilala ang iyong sarili sa mga nanonood sa atin ngayon? Good morning everyone. I'm Yunessa Vane Aton from Grade 3 Aquino online class of Rizal Elementary School. My teacher is Miss Minnie Biatisula. Magaling! Ang galing mo naman Yunessa. Maraming salamat ha. E ngayon, handa ka na bang makinig sa ating kwento? Opo teacher. O sa mga batang nanonood dyan, handa na ba kayo? Okay, kung ganon ay handa na rin si Teacher Chris na magkwento sa inyo. Ang ating kwento ngayong oras na ito ay pinamagatang Ingat, Mga Munting Sisiw. Ito ay inilathala ng Rex Bookstore.
Okay, bago ang lahat, itatanong ko muna sa inyo kung palagi ba kayong nag-iingat dyan sa bahay? O ikaw, Yunesa, palagi ka bang nag-iingat dyan? Opo, teacher. Mabuti naman. O sa ating mga nanonood, nag-iingat ba kayo parati dyan? Okay. So, babasahin muna natin ang talasalitaan. Una, pakibasa nga, Yunesa. Nayon, maliit na pamayanan, isang bahagi ng isang bayan. Okay, nayon. Ito ay isang maliit na pamayanan. Isang bahagi ng isang bayan. Pangalawang salita, pakibasa nga, Yunesa. Tandang, isang lalaking manok. Okay, pag sinasabing tandang, ito ay isang lalaking manok. Okay, so ngayon ay magsisimula na tayo sa ating kwento. Isa akong sisiw. Nakatira ako sa magandang nayon. Tandang ang aking tatay. Matangkad siya, malakas, at napakakisig. May malaki at pulang suklay sa ulo ni tatay. Napakaganda nito. Oh, may tanong ako sa iyo, Yunesa. Saan nakatira ang sisiw? Saan nakatira ang sisiw? A. Sa karagatan. B. Sa bahay ampunan. At C. Sa magandang nayon. Ano ba sa tingin mo ang tamang sagot, Yunesa? Letrang C po, teacher, sa magandang nayon. Tingnan nga natin ang iyong sagot kung tama ba. Tama ka nga. Ang tamang sagot ay sa magandang nayon nakatira ang sisiw. Ipagpatuloy natin, Yunesa, ha, ang ating kwento. Tuwing umaga, ginigising ng malakas na pagtilaok ni tatay ang lahat. Ang aking nanay ay inahing manok. Araw-araw, inilalabas niya ako at ang aking mga kapatid para maglaro at maghanap ng makakain. Mahilig kaming magtatakbo at maglaro sa paligid. Oh, may tanong na naman ako sa iyo, Yunesa. Ano ang hilig gawin ng mga sisiw? A. Magtatakbo at maglaro. B. Tumalon-talon. C. Sumayaw at kumanta. Ano ba sa tingin mo ang tamang sagot, Yunesa? Letrang A po, teacher, magtatakbo at maglaro. Okay, tingnan natin kung tama ba ang iyong sagot. Tama! Ang hilig gawin ng mga sisiw ay magtatakbo at maglaro. Salamat, Yunesa. Ipagpatuloy natin ang ating kwento. Tinuruan kami ni nanay kung papaano maghanap ng pagkain at tumuka ng butil. Mga anak, wala tayong ngipin, kaya lulunok tayo ng maliit na bato para madaling matunaw ang ating kinain. May tanong na naman ako, Yunesa. Sino ang nagturo sa mga sisiw kung papaano maghanap ng pagkain? A. Si Tandang. B. Si Inahing Manok. O letrang C. Si Lola. Ano ang tamang sagot, Yunesa? Letrang B po, teacher, si Inahing Manok. Okay, bago natin tingnan ang iyong sagot, titingnan ko muna dito sa kung sino ang mga sumagot. Kay Melanie Anagap, ang kanyang sagot ay letter A. Kay Precious Caliana Magpusaw, letrang B ang kanyang sagot. Okay, tingnan natin kung tama ang inyong mga sagot.
Tama ka, Yunesa. Letter B ang tamang sagot. Si Inahing Manok ang nagturo sa mga sisiyo kung papaano maghanap ng pagkain. Pagpatuloy natin, Yunesa. Opo, teacher. Isang araw, nang naglalaro kaming magkakapatid, may agilang sumulpot sa kalangitan. Ingat mga munti kong anak! May agila! Dali! Magkubli kayo sa aking pakpak! Takot na takot kami. Tumatakbo kami sa pinakamabilis na makaya namin patungo kay nanay. Nagkubli kami sa kanyang mga pakpak. May tanong na naman ako ulit. Saan nagkubli o nagtago ang mga sisiw? A. Sa mga pakpak ng kanilang nanay? B. Sa bahay? At letrang C. Sa ilalim ng mesa. Ano ba ang tamang sagot dyan, Yunesa? Letrang A po, teacher, sa mga pakpak ng kanilang nanay. Okay, tignan natin kung tama ba ang iyong sagot. Tama ka nga. Sa mga pakpak ng kanilang nanay, sila nagkubli o nagtago ang mga sisiw. Talagang nakinig si Yunesa. Okay, pagpatuloy natin ang kwento. Huwag kayong matakot. Ligtas kayo sa ilalim ng aking mga pakpak. Yan ang mukha ng agila. Nakapako sa amin ang matalim na mga mata ng agila. Matapang na nakipagtitigan sa kanya si nanay. Maya-maya ay lumipad ng palayo ang agila. Ligtas kami! Paglaki ko, pangarap kong maging kasing tapang ni nanay. At dyan nagtatapos ang ating kwento. Okay, ano ba ang aral ng kwento? Pakibasa nga, Yunesa. Mag-ingat at matutong tumayo sa sariling mga paa dahil hindi sa lahat ng oras andyan ang ating mga magulang upang gabayan o bantayan tayo. Okay, so palaging mag-ingat at matutong tumayo sa sariling mga paa, Yunesa. At sa mga bata dyan na nanonood, dahil hindi sa lahat ng oras, andyan ang ating mga magulang upang gabayan o bantayan tayo. At pangalawa ay maging matapang. Maging matapang. O ikaw, Yunesa, matapang ka ba na bata? Apo, teacher. Okay, maraming salamat. Okay. May mga tanong na naman ako sa iyo, Yunesa, sa mga nanonood dyan. Unang tanong, ano ang pamagat ng kwentong narinig? Ano ang pamagat ng kwentong narinig? A. Mga munting sisiw. B. Ang agila at ang mga sisiw. C. Si agila at ang tandang. At letrang D. Ingat, mga munting sisiw. Ano ba ang tamang sagot dito, Yunesa? Letrang D po, teacher. Ingat, mga munting sisiw. Okay, so bago natin tingnan ang iyong sagot, titingnan muna natin dito sa mga batang nanonood kung ano ang kanilang sagot. Okay, kay Migs, Kamaria Ladroma ay letrang D ang kanyang sagot. Ingat, mga munting sisiw. Kay Hermel de Vera, letrang D din ang kanyang sagot. Kay Chris Jaren Tansado, letrang D din ang kanyang sagot. So titingnan natin kung letrang D ba ang tamang sagot. Okay, tama. Ingat, mga munting sisiw ang pamagat ng ating kwento ngayon. Napakagaling ninyo. Okay, pangalawa. Ano ang mga katangian ng isang tandang? A. Malakas, matalino at pandak. B. Matangkad, malakas at makisig. C. Matangkad,
mahina at iyakin. At letrang D, mahina, iyakin at makisig. Ano ba ang tamang sagot dito? Letrang A po, teacher, malakas, matalino at pandak. Letter A ba ang tamang sagot, Yunesa? Malakas, matalino at pandak. Titingnan muna natin sa ating mga viewers. Okay, ang kanilang sagot ni Vince Edward Alilin ay letrang D. Kay Adam Yu Ayag ay George Taklob Taluyo ay letrang D. At kay Rio Rondel Villarreal ay letter A. Tingnan natin kung tama ba yung sagot, Yunesa. Ang sa tamang sagot ay matangkad, malakas at makisig. So, pangatlong tanong. Ano ang itinuro ng inahing manok sa kanyang mga sisiw? Ano ang itinuro ng inahing manok sa kanyang mga sisiw? A. Tumakbo ng mabilis. B. Lumipad ng mataas. C. Makipag-away sa kapwa sisiw. At letrang D. Maghanap ng pagkain at tumuka ng butil. Ano ba sa tingin mo, Yunesa, ang tamang sagot dito? Letrang D po, teacher, maghanap ng pagkain at tumuka ng butil. Okay, tignan natin kung tama ba yung sagot. Tama. Ang itinuro ng inahing manok sa kanyang mga sisiw ay maghanap ng pagkain at tumuka ng butil. Magaling yun, Nessa. Okay, pang-apat na tanong. Ano ang dahilan ng biglang pagkatakot ng mga sisiw? Ano ang dahilan ng biglang pagkatakot ng mga sisiw? A. Dahil may sumulpot na agila. B. Dahil nawala ang kanilang ina. C. Dahil wala silang makain. At letrang D. Dahil may ahas. Ano ba ang tamang sagot dito, Yunesa? Letrang A po, teacher, dahil may sumulpot na agila. Okay, tingnan din natin sa ating mga viewers kung ano ang kanilang sagot. Kay Jen C. Fajardo, ang kanyang sagot ay letter A. Kay Mirasol Rama naman ay letrang A. So, ang tamang sagot ay dahil may sumulpot na agila. Okay, panglimang tanong. Ano ang aral na nakuha mo sa kwento? Ano ang aral na nakuha mo sa kwento? A. Mag-ingat at maging matapang. B. Maging matulungin. Letrang C. Maging mabuti sa kapwa. At letrang D. Mag-ingat at maging barumbado. Ano ba ang tamang sagot dyan, Yunesa? A po, teacher, mag-ingat at maging matapang. Okay, tingnan natin kung tama ba ang iyong sagot. So, ang aral na nakuha ng kwento ay tama ka. Mag-ingat at maging matapang. At dyan nagtatapos ang ating kwento. So, may nais ka bang batiin o pasalamatan, Yunesa? Opo, teacher. Okay, go. Thank you, Teacher Marie Chris, for inviting me as a pupil interactor in the Reading Delights. It is a wonderful experience for me to be here that I will not forget. Okay. Magaling, Yunesa. So, bago tayo magpaalam, nais ko ding magpasalamat sa iyo, Yunesa, sa iyong ina na si Ma'am Vanessa Idar at sa iyong guro na si Ma'am Mini Biatisola sa pagpahintulot na ikaw ay maging pupil interactor ko on screen. So nais ko din pasalamatan at batiin ang mga kasamahan kong guro dyan sa Rizal Elementary School. Lalong-lalo na sa aming punong guro na si Ginang Ramilin F. Antalan at sa aming school reading coordinator na si Ginang Katrina Gonzalez. So paalam na mga bata at sa iyo, Yunesa. Bye-bye! Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy.
Thank you so much, Ma'am Marie Chris B. Henteles of Rizal Elementary School na nagbahagi sa atin ng kwento na ingat mga munting sisiw mula sa maikling kwento sa subject na Filipino. At yan, so nabigay po sa atin ng aral ang kwento na mag-ingat at matutong tumayo sa sariling mga paa dahil hindi sa lahat ng oras andyan ang ating mga magulang upang tayo ay gabayan o bantayan. Ayan, tama po yan kasi tayo mga, lalo na sa mga kids na nanonood sa kanilang tahanan, so samtang bata pa, ginaguide na jud mo sa inyo mga ginikanan no, kung unsa ang dapat ninyo na buhaton sa pag-ingon ani ng mga unsa ba na nga sitwasyon, di ba? Kung kabantay mo kay ngano, gusto nila na samtang bata pa mo matrain na jud mo daan kay para pag abot sa panahon na wala sila, kabalo na mo sa inyong buhaton o kaya ninyo mubarog sa inyong kaugalingon. So mao na importante jud kay mo nang um, kung si mama magsigig pangasaba tinuod man jud na magsigig ka ng sigig istorya ka ng sigig ka ng tambag sa tua nya usay kay ang mga kabatan-unan kapuyan maminaw di ba? Dili jud tad angay na masuko or dili ta angay na magbagulbol or kanang laino na tong sabot kay para man na sa ato ang kaayuhan. So sila always sila naa din na para i-guide ta, tabangan ta para pag abot sa panahon mahimot ang independent o kaya nato mubarog sa tong kaugalingon ug unsa man ang moabot, unsa may mga problema or mga kanang kahadlok ba or mga panghitabo, di ba? Bisan unsa na mga sitwasyon or kalamidad pa na kaya nato bisag wala sila. So magpasalamat ta sa itong mga ginikanan nga kanunay anaa din na para sa ato. So ana lang jud mga kids, so maminaw jud ta permi sa atong mga ginikanan kay sila nagahatambag na kanunay para sa ato ang kaayuhan. Ayan, I'm sure nga ang atong mga kabataan karon na na learn ani nga to ang storya na gihatag sa tuan ni Ma'am Henteles of Rizal Elementary School. Ug thanks also sa tuang pupil interactor na si Yunessa Vane Aton, grade 3 Aquino of Rizal Elementary School. Daghan king salamat, lalong-lalo na sa iyong mga magulang na nagpahintulot sa iyo na maging parte ng ating aming programa dito lang sa Unlimited Stories for Reading Delights. Ayan. So, hindi ko na kayo bibitinin pa dahil this time makikilala na natin ang ating third na story reader this morning. And she is from Buena Vista Elementary School, our storyteller in Kinder 2, Grade 3. That's for English po. At ang kanilang school principal ay si Ma'am Ulysses T. Macaton. Sir Ulysses T. Macaton. Hello sir, good morning. At ang kanilang reading program ay Traveler Readers. At ang title po ng story ay Choose Power. Author po nito ay si Shrujana Sridhar and illustrated din po ito ni Shrujana Sridhar. Ayan. At may makakasama din po siya na pupil interactor this morning na si Angelo McVern H. Adlit. So to all of our live viewers, our third storyteller this morning is Ma'am Maria Francis Joy J. Maambong. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Good morning, everyone! I am Teacher Says, your story reader for today. And I am with my people interactor, Angelo McBurn. Can you say hi to our viewers and listeners for today? Hi, Angelo! How are you today? Okay, so are you ready to listen to our story for today? So to our viewers and listeners, are you all ready to listen to our story for today? You can interact with me through writing your comments. I can see and read your comments from here. Okay. So before
We will start our story for today. I want you to find the most comfortable place in your house and listen to our story. And before that, let's unlock some unfamiliar words. First word is rocket. Rocket is a vehicle that travels into the outer space. Next, doctor. Someone who checks and helps you when you are sick. Spectacles are eyeglasses that help you see clearly. Aji is an Indian term for grandmother. What do you call your grandmother, Angelo? You call your grandmother Lola or Nanay? Lola. Can you make your voice a little bit louder, Angelo, so that I can hear you from here? Okay. So now that we are done unlocking the unfamiliar words, let's read the story. Chiyu's power. Chiyu is late for school, but she cannot find her red bottle. Is that her bottle? Or is it a rocket? Chiyu looks at the blackboard and wonders, are those fish swimming in the sea? Chiyu stares at the green blob on her shoe and thinks, is it slimy and looks like jelly? Is it a frog? What do you think is happening to Chiyu, Angelo? What do you think? Why does Chiyu see something that is not common and familiar? What? I can't hear you, Angelo. Okay. Chiyu runs home to Aji and says, I have magic powers. I see things others cannot. Aji nods and asks, shall we go to the eye doctor and tell her about your magical powers? So they went to the doctor. So why do Aji and Chi went to see a doctor? To get her eyes checked. Okay, very good. Okay. Dr. Nikita shows Chiyu a chart. Are those ants marching on the page? Asked Chiyu. Dr. Nikita helps Chiyu try on glasses. The biggest ants become an E. Have I lost my magic, doctor? Asked Chiyu. Close your eyes and dream. Your magic will come back, says Dr. Nikita. Chiyu, what color glasses would you like? Asked Aji. Green for me, says Chiyu with a smile. The end. So in the end, Chiyu got her eyeglasses to help her see. So to end our story for today, let's answer these questions. For our viewers, you can write your answers on the comment box. Number 1. What is the name of the main character in the story? A. Chan, B. Chu,
C. Chiyu. What is your answer, Angelo? Chiyu. Okay, let's check some answers from our viewers. From Jed Humamoy, letter C. From Azalea Grumo, letter C. From John Corsino, letter C. Let's check the answers. Let's check the answer. The answer is letter C. Very good, Angelo. Number 2. Why does Chiyu need to see an eye doctor? A. To visit a friend. Do you need to see a doctor to visit a friend, Angelo? Letter B. To have her eyes checked. Letter C. To say hi. What do you think is the answer, Angelo? Letter B. To have her eyes checked. Let's read some answers from our viewers to see if you and Matt, Andre, okay. Wait. Answers are coming so fast. Daylan from John Corsino, letter B. Daniela Lynn Hernando, letter B. Redinia May Divina Gracia, letter B. Let's check the answer. So the correct answer is letter B. To have her eyes checked. Number 3. Who went with Chiyu to have her eyes checked? A. Mother. B. Sister. C. Grandmother. Who went with Chiyu? Angelo, what is your answer? Letter C. Grandmother. Let's read some answers from our viewers. Mirasol Gabaya Mondoyo, letter C. Eloisa Margaret Saramosing, letter C. And Rona Bella Parides, letter B. So let's check the answer. The answer is letter C. So Chiyu went with her grandmother. Number 4. How did Chiyu describe her disability to see clearly? How did Chiyu describe her disability? A. She has superpowers. Letter B. She hates it. Letter C. She feels sad about it. Angela, what is your answer? Letter A. She has superpowers. Let's read some answers from our viewers. Kiss Jaren Tanchado, letter A. Bob Robert Rebortera, letter A. John Nigel Espera, letter A. Let's check the answer. Letter A, she has superpowers. So Chiyu thought that she had superpower. What is the moral of the story? A, always have a positive perspective of life. Letter B, be sad when you cannot see clearly. Letter C, be mad at your grandmother. What do you think is the answer, Angelo? Okay. Letter A, always have a positive perspective of life. Let's read some answers from our viewers. A is Diana Faith Rejas Quino, letter A. Kisha Gameng, letter A. Ernesto Jr. Enoch, letter A. Let's check the answer. Always have a positive perspective of life. You are right, Angelo. Let us always have a positive perspective of life. Even just like Chiyu, no? Even if she can't see clearly, she thinks of it that she has superpowers. We should be like Chiyu.
that even if we feel isolated because of pandemic, we should still be thankful that we have a house to stay and a food on the table to eat. That's all. Thank you. Thank you, Angela. How do you feel today after reading our story? Okay. Bye, Angela. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Thank you so much, Ma'am Maria Francis Joy J. Maambong of Buena Vista Elementary School. Again, the title of her story is Chia's Power. It gives us a lesson to always have a positive perspective of life. Yes, that is true. So, no matter what happened to your life, no matter what the problem is or the situation, we have to think positive. We have to be optimistic, especially today, like what Ma'am Joy said earlier, that bisan daw pandemya karon, so dapat gihapon tang magpasalamat kay bisan og kanang naglisod ta, at least buhi lang gihapon ta, di ba? Nakasugakod gihapon ta kay imagine, the pandemic started 2020 last year. So pila na kabulan ang nilabay, di ba? Nagtuig na. So survive lang gihapon ta, so that we should be thankful for that and grateful kay kanang ania lang gihapon ta diri, nakasurvive gihapon ta biskan pag niagi ta atong times na nag-lockdown, na nagkalisod in taon ng uban kay wala na gikaon. Pero imagine karon nakasurvive lang gihapon. Ang uban padayon gihapon, di ba, sa ilang mga buluhaton, sa ilang kinabuhi kung sa man ilang ginabuhat karon. So isa na sa atong mga dapat ipasalamat. Ika nga ingon sila, count your blessings, not kung dili tong unsa ang wala sa imuha. So daghan tag dapat ipasalamat na dapat natong i-appreciate sa atong kinabuhi kay life is too short, but we have to be thankful kung unsa man ang atong mga nadawat, mga bisan pag simple lang na siya nga butang, kay para sa tuwa simple lang to pero sa uban dako na kay to siyang tabang, di ba? So it's how you see it or how you measure it, kung unsay value anang butanga sa imuha. So ingana jud kay importante nga naa jud tay kanang positive na panglantaw sa atong kinabuhi, na dapat lang laban lang gyud ta perme kay kini nga to ang nga sinati karon mo labay ra jud ni siya, ug kanunay lang gyapon ta nga magampo sa ato ang Ginoo para makasurvive ta niini. Ayan, thank you so much for that, Ma'am Maria Francis Joy J. Maambong, and also to your pupil interactor this morning, no, na si Angelo McVern H. Adlit. Thank you so much, and also to your parents na for allowing you to be part of our program in Unlimited Stories for Reading Delights. Ayan. Alright, so this time, makikilala na natin ang ating ika-apat na story reader this morning. And she is from Rizal Elementary School. Kani siya kanang veterana na ni siya diri sa ato ang program. So I'm sure kailan na mo ani sa iyahan, no? O kanunay na ni siya diri naga-share sa atong story every Friday. And ang title po ng kanyang story ay The Wizard, let me just double check. The Legend of the Whale Shark. Ayan. And also, ang kanilang school principal ay si Ma'am Ramelin F. Antalan. Ang kanilang reading program, again, Rizal, Reading Ingenuity, Zealous to Achieve Learning. And this is written by Segundo D. Matias Jr., illustrated by Jonathan Ranyola. Again, the title of the story is The Legend of the Whale Shark. And this will be shared to us by Ma'am Katrina C. Gonzalez. Hello, Ma'am Katrina. Ayan, no? So, naalan... Innovation, integration,
industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Good morning, children. Friday Reading Day. I am teacher Katrina C. Gonzalez from Rizal Elementary School. With me is Lylan Vic Joash Bihilado from grade 5 Mount Ibukibok blended class. Hi, Lylan Vic. Okay, while waiting, hello, Ma'am Davy, and hello, everyone. Okay, here we go. Hi, Lylan Vic. How are you? I'm okay, Ma'am. Okay, I'm happy to hear that. Now, as we read the story, let us first check the words found in our word list. Okay, our first word is underneath. It is an adverb, meaning under or below an object or a surface. Can you please read the sample sentence for us, Lylan Vic? It made them very happy to see the wonderful sight underneath the sea. Okay, good job. Very good. Now let's go to our second word. Violent. It is an adjective, which means marked by the use of usually harmful or destructive physical force. Can you please read the sample sentence for us, Lylan Vic? As the violent wind advanced towards the town, the people rushed into their houses. Okay, good job. Very good. Now let's go on to our third word. Heroic. It is an adjective which means of or relating to courageous people. Please read the sample sentence for us, Lylan Vic. Everyone witnessed his heroic deed. Okay, very good. Now let's go to our fourth word. Banquet. It is a noun, meaning a sumptuous feast. Can you please read the sample sentence for us, Lylan Vic? Everyone attended the banquet. Okay, good job. Now let's go on to our fifth and final word. Tremendous. It is an adjective which means notable by reason of extreme size, power, greatness, or excellence. Please read the sample sentence for us, Lylan Vic. The sea formed tremendous waves because of the strong earthquake. Okay, good job. Now, legends are part of Filipino life and culture. Legends, like myths, are stories that explain the origin of things and occurrences. Early Filipinos used legends and myths as means of understanding the environment. This contemporary legend tackles the origin of the whale shark and gives explanation why it is gentle to humans. Written by Segundo D. Matias Jr., illustrated by Jonathan Ranyola, The Legend of the Whale Shark. A very long time ago, in a small town in Bicol, there was a man whom everyone was afraid of. He was Tanding. People were afraid of him because he was a giant. He was as big and as tall as the tallest tree in town. Nobody knew why he grew so large. Even his parents, when they were still alive, could not explain what happened to him. Because Tanding was so huge, there were not any clothes that fit him. He covered his body instead with leaves and bits of tree bark patched together. Because people were afraid of him, Tanding went to live in a distant part of town close to the seashore. The only person who was not afraid of him was a little girl named Eli. He and Eli often meet at the seashore.
There, they would tell each other stories and often went swimming in the sea. Eli always rode upon his shoulders whenever they dived into the water. It made them very happy to see the wonderful sights underneath the sea. When Eli's parents found out about her close friendship with Kanding, they forbade her to see him. They were worried that her friendship with the giant might put her in danger. Tanding is a good person. He is my best friend. He is just big, but he never harms anyone. Isn't a person's character more important than his appearance? Eli reasoned with her parents. Okay, children, now let's try to answer this one. Also, Lylan Vic, why do you think Eli's parents forbade her to see Tanding? Okay, we don't have any choices, children. So if you wish to answer, we have the comment section. You may type your comment or your answer for that question. Why do you think Eli's parents forbade her to see Tanding? Do you have any idea, children? Because, okay. Do we have answers from our viewers? Okay. Now because Tanding is a giant. Very good. Math, Adriel Lantixe Mayornita. Okay. Neil John Francis de la Torre said that it may harm her. Now let's try to check if you got the correct answer. Why do you think Eli's parents forbade her to see Tanding? Okay, very good. They were worried that her friendship with a giant might put her in danger. Okay, now let's move on. One day, the town chief arrived bearing terrible news. A storm is coming. It will come at any moment. My fellow townsmen, we must stay safely inside our homes. They said in the city that the winds of this hurricane are very, very strong. He told them in great fear. The moment they had been fearing arrived. As the violent winds advanced towards the town, the people rushed into their houses. From each of their homes, they could do except to wait for whatever disaster that might befall them. But everyone was surprised when the wind suddenly stopped blowing. When they all went outdoors, they were amazed by what they saw. It was Tanding. By using his hands and his body, he managed to block the wind that was destroying the town. Then, with all his might, he blew the storm winds away from the town. Everyone witnessed his heroic deed. The town's people were overjoyed by what Tanding had done. From then on, the people no longer feared Tanding. They were extremely grateful to him. They constantly gave him food to eat. The children were playing with him now. Whenever he went diving into the sea, he was always accompanied by the children who swam along with him. Eli was so happy. She was finally able to prove that Tanding was not to be feared, but instead should be loved by the townsfolk. Okay, another question. What did Eli finally prove to the townspeople about Tanding? Okay, what did Eli finally prove to the townspeople about Tanding? Okay, do you have any answers from our live audience, from our viewers? Okay, now do we have answer? That Tanding is good. Very good, Ralph Abelgas. Ashley Jane de los Santos, not to fear.
Aliyah Dumlao, that he is worthy to be at least someone's friend. Very good. And we also have from Neil Jacob Iboy Borlasa that the giant is not bad. Okay, very good. Now let's move on. When the corn and the vegetable fields of the entire town went up in flames, Tanding quickly put out the fire. He stamped on it with his feet to prevent the fire from spreading. When it rained very hard, he drove back the raging waters coming from the mountains so that the town would not be destroyed in the flood. To show him their gratitude, the townspeople decided to give Tanding a gift for his birthday. It was Eli who suggested that they give him clothes to wear. Because Eli knew how to dye cloth, it was she who came up with the design for the garment. It was gray and decorated with a pattern of white dots. The whole town participated in helping sew the enormous garment for Tanding. Everyone helped to make the preparations for that special day. They each contributed money and food for the banquet and helped with the cooking. Tanding's birthday finally came. Everyone attended the banquet, and he had already put on the garment that they had given him as a present. But as they were all enjoying themselves, they felt a deep rumbling coming from underneath the ground. An earthquake! There's an earthquake! The town's people shouted. Because of the strong earthquake, the sea formed tremendous waves. Everyone was horrified when they saw the huge waves moving closer and closer towards them. But it was too late since the waves crashed over the townspeople and carried them off into the sea. Tanding immediately plunged into the gigantic waves, one after the other. He saved the people who were carried off by the water, one by one. He brought them to the mountain where they were safe from the giant waves. And when everyone was finally rescued, he flopped down in exhaustion. But suddenly, he realized Eli was not among those he had saved from drowning. He caught sight of Eli drifting far away upon the waves, shouting for help. He swam across the sea in an instant and came to Eli's rescue. But when Eli was brought to safer ground, a powerful wave smashed hard against Tanding. His head struck a large slab of rock. Tanding's head began to bleed. Everyone was alarmed when they saw the blood streaming from his head. Before very long, the sea turned red. Tanding! Ella screamed. She ran towards the barely alive Tanding. Oh, Tanding! Tanding! She called out to him, weeping. Tanding carefully lifted Ella in the palm of his hand. Will come back, Eli. Moments later, the palm of the lifeless Tanding dropped slowly to the ground. The whole town mourned the death of Tanding. They laid his body upon a large raft. You said you would come back again. I'll wait for you, Tanding, Eli thought to herself. They gently laid the raft upon the water and let the sea carry it away until it disappeared from their sight. From that time on, Eli always at the seashore, awaiting the arrival of Tanding. Days, months, and years flew by. Eli still waited.
What a big surprise it was when one summer day she caught sight of something very large swimming in the water, not very far from the shore. She got into a boat and made her way there. She saw a giant fish swimming around. Its skin looked exactly the garment that she once designed for Tanding. Tanding, Eli whispered. She immediately jumped into the water and swam close to the giant fish. She swam alongside it. She stroked the huge animal and discovered that it was very gentle, just like her friend Tanding. From then on, the large whale was often seen at sea. People went into the water and played with it. All of them believed that Tanding and the giant fish were one and the same. At present, whale sharks can often be seen in the waters of Donsol Sorsogon. The whale shark is the largest known fish in the world. Whale sharks are protected by the inhabitants of Donsol and by concerned Filipinos and foreigners to ensure that they will not disappear from our seas. Many tourists are fascinated by these huge but gentle giants that are regarded as treasures of the sea. Any person who encounters a whale shark must not be afraid of it because just like Tanding, it is a kind and gentle creature of God. That ends our story. Did you like our story, Lylan Vic? Yes po, ma'am. Okay, thank you, Lylan Vic. Now, we have the moral of our story. Okay, we have here. Can you please read that for us, Lylan Vic? Yes, Lylan Vic. You're still, you can still, please. Focus on a person's character instead of his physical attributes. Okay, very good. Now, I hope that you children will also be like Eli. We should not judge other people by their physical appearance, but instead, we should also try to love them because of their physical attributes, such as their characters, such as their behavior. Okay, now I have prepared 5 questions for all of you to check on how well did you read and listen. Okay, are you still with me, everyone? Okay. Now let's have our first question. Why were people afraid of Tanding? Again, why were people afraid of Tanding? Can you please read the choices for all of us, Lylan Vic? A. Because he is a giant. B. Because he eats people. C. Because he bullies a lot of kids. D. Because he is a monster. Okay, the choices are because he is a giant, B because he eats people, C because he bullies a lot of kids, and D because he is a monster. I will ask you later. Let's try to read first the answers of our viewers. We are from Marjorie. Where is Marjorie? She answered A. Marie Ledesma answered A. Raf Abelgas A. Cyril Jetro or Sena letter A. Okay, how about your answer, Lylan Vic? Letter A. People Letter were A. afraid of Tanding because he is a giant. Okay, now let's try to check if you all got the correct answer. All of you answered letter A. Okay, now, why were people afraid of Tanding? Very good, children. Very good, Lylan Vic. Because he is a giant. You all got the correct answer. Now, let's go to our second question. In what incidents has it shown the people how good a person he is? Okay, please read the choices for number 2, Lylan Vic. A. He managed to block the wind that was destroying the town. B.
He blew the storm winds away from the town. C. He quickly put out the fire from spreading in the corns and vegetable field. D. All of the above. Okay, do you have, what is your answer for this question, Lailan Vic? D. All of the above. Okay, D, all of the above. How about our viewers? Do we have answers? Okay, we have from King Ford De Villiers, letter A. Now we have from Ralph Abelgas, letter D. Same as Lylan Vic's answer. Olive Fe P. Martinez, letter D. We also have from John Nigel Espera, letter D. Now let's try to check if who got the correct answer. Okay, our answer for that question, in what incidents si Tanding show the people how good a person he is? Letter D, all of the above. Congratulations, children. Congratulations, Lailan Vic. Now let's move on to our third question. How did the townspeople show their gratitude to Tanding? Please read the choices for us, Lailan Vic. A. They gave Tanding a laptop. B. They gave Tanding clothes to wear. C. They composed a song for Tanding. D. They prepared a dance presentation for Tanding. Okay, do you have your answers, viewers? For number 3, how did the townspeople show their gratitude to Tanding? We have from King Ford de Villiers, letter B, Eileen Keith Fabellar, letter B, from Chamberlain Denver F. De Leon, letter B, and from Andy Kiley Maso Matutis, letter B. Okay, now, what is your answer again, Lailan Vic, for this question? Letter B. They gave Tanding clothes to wear. Okay, now let's try to check if you got the correct answer. Okay, letter B. They gave Tanding clothes to wear. Now let's go to our fourth question. What is the reason why the sea formed a tremendous waves? A. Storm. B. Earthquake. C. Thunder. Or D. Volcanic eruption. Can you please read the choices again for everyone, Lailan Vic? A. Storm. B. Earthquake. C. Thunder. D. Volcanic eruption. Okay, we have answer from John Nigel Espera, letter B. From Maria Cahel Argilies, letter B. From Kyle Romario Ruth, letter B. And a lot of you answered letter B. How about you, Lailan Vic? What is your answer for this question? Letter B. Earthquake. Letter B. Okay, earthquake. Now let's try to check. Okay, our answer for this is letter B, earthquake. That is the reason why the sea formed a tremendous waves because of an earthquake. Now let's have our final question. What features of Tanding can be found in the whale shark? Can you please read the choices for us, Lailan Vic? A. Its skin looked exactly like the garment that Eli designed for Tanding. It was very gentle. B. It can plunge into the gigantic waves and goes underneath. C. It was also feared by the townspeople. D. It is also found near the sea. Okay, now let's try to check the answers of our viewers for this question. Okay, from Miel Azaria, she answered letter A. From Gaze Magenda, letter A. From Andy Kyle, letter A. From Ralph Abelgas, letter A. How about you, Lailan Vic? What is your answer for our final question? Letter A. Its skin looked exactly like the garment that Eli designed for Tanding and it was very gentle. Okay, now let's try to check if you got the correct answer. Okay, very good. Letter A. Its skin looked exactly like the garment that Ella designed for Tanding, and it was very gentle. Okay, congratulations, everyone. Thank you so much for listening. Thank you so much, Lailan Vic, Joash Bihilado, for being my pupil interactor.
please extend my gratitude to your parents. Do you wish to say hi to anyone, Lailan Vic? I would like to thank you, Ma'am Kati, for having me as your pupil interactor. I also would like to say hello to my Nana Tata, my Ate Owie, and OC. I love you all. Okay, we love you also, Lailan Vic. Thank you so much, everyone. Together, let us make all these learners proficient readers. Stay safe and God bless us all. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Thank you so much, Mom Katrina C. Gonzalez of Rizal Elementary School. So she shared the story titled The Legend of the Whale Shark. So that's the story behind the whale shark. And it gives us a moral lesson to focus on a person's character instead of his physical attributes. Yes, that is important that physical appearance is actually won't define who you are as a person. It's your character who will speak you for yourself. So that is very important. And we should not also judge a person by their physical appearance. Ika nga sabi nila, ang physical appearance ma-fade lang na siya, dili na siya kanang mauji basihan sa imuha as a person, yung imuhang heart, imong personality ug imong character jud ang importante. So dili ta mo nang we discourage our mga estudyante diri no, diri sa Panabo City Division kundi sa tibok nasod no sa Pilipinas pod na kanang i-stop nato ng bullying na gina kuan nag-judge nato ang person sa ilahang physical appearance na wala pa nato sila kaayo na sinati, di ba, kay makakos na siya og kanang low self-esteem. So sa tanang mga kids nga nagtan-aw, dapat i-appreciate nato kung unsang gihatag sa Ginoo kay everyone is unique. So embrace yourself, be who you are, kay kung sa imong heart ikaw ay kanang maayo ka, so makita ano gihapon na sa mga tao nga imong nakasalamuha. So dapat ato sa jud ila-ilahon ng tao, di kay mag-judge na dayon ta, di ba? So nga na siya ka importante. Ug nice jud kayo ang story na share sa ato ni Ma'am Katrina C. Gonzalez. Ayan. So this time makikilala na po natin ang ating fifth storyteller. And of course, I would like to say thank you sa ating pupil interactor kanina nakasama natin, si Lilan Vic Josh B. Hilado of grade 5 Mount Hibok-Hibok blended class. Ayan, maraming salamat sa iya. And of course, to your family, to your parents who allows you to be part of this program, Unlimited Stars for Reading Delight. So, balik-balik sa makanunayon. Ayan. And this time, for our fifth storyteller this morning, she's from San Vicente National High School. Isa po ni siya ka-veterana diri sa tuang program no na magbalik-balik jud makanunayon. Dili jud siya sumulan na mag-share og story para lang sa mga estudyante sa Panabo City Division. And their school principal is Mr. Rustico P. Hernandez Jr. Hello, sir. Good morning. And the school reading program, Readers Rise. And the title of her story is The Wizard of Oz. And the author of the story is L. Frank Baum, and this illustrated by Give Us a Story YouTube channel. All right. And this will be shared to us by Ma'am LCO Inigo. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Thank you so much, Ma'am Davy Love. Hello, everyone. Good morning to our pupils and students in Panabo City. Panaboans, good morning. How are you doing today? So, I'm back for our Friday morning habit. This is Unlimited Stories
for Reading Delights. This morning, we will be reading together a story entitled The Wizard of Oz. Okay, so have you heard this story before? Or have you watched a movie adaptation of this story? So if not, find your most comfortable seat at home and we will be reading this morning together. Okay, so shall we start now with our story? But before we start, let us have our word building activity. Get ready, dear live viewers. You can now build words out of my given words this morning. Type in the comment section the words that you can form. The first word is glass. Okay, so I have here glass. Miel Azaria Galaura said, I know that story. Great. You are indeed a bookworm. Now, can you form a word out of the word glass? Anybody? Okay. Okay. Gas. Okay. Some more? Okay. What about the next word? Okay. May I see? I'm requesting our technical working group. I guess there's a technicality with my PowerPoint presentation. This is not this PowerPoint slides that I'm supposed to present this morning. Their request. The one controlling the PowerPoint slides. This is not supposedly the words that I am to give this morning. Okay. So, but still, there are viewers who are giving their words. Okay. Can I present my PowerPoint instead? Okay. There you have it. Thank you, TWG. Okay, the first word, sorry for that. We have here brain. Okay, can you form a word out of these words? Okay, the first word is brain. Okay. I'm sorry for that. Now let's proceed to this. Another words. The first word is brain. Janelle said rain. You got it right. Also with Maricar Bailosis. Rain. Correct. Okay. Some more. Rain. Man. Is that correct? Out of the word brain, what word can you form out of that? Rain. Ban. Okay. You got it right. Okay, I love the spirit of our live viewers this morning. Barn, yeah, you're correct. Ban. Okay, now shall we proceed to the second word? Okay, so aside from the brain, let's have the second word. What about heart? Okay, what can you form? What word can you form out of the word heart? Okay, viewers. Okay, can you form the word? A word from the word heart. You keep on typing the words that you can build. Art, you got it right. RJ Adaro. Air, air, can we? There's no I, right? What about art? Okay, correct here from Julian. Okay, and heat from Aryan. And Jillian, okay, 8. Her. Okay, nice one. Now let's proceed to the third word and the last word. What about the word courage? Okay, what are the words that we can form out of the word courage? Okay, move on. Next word is courage. Okay, what are the words that we can possibly build out of the word courage? Okay, so I can see here age. Yeah, correct. Somebody said core. You got it right, Jules.
What about rage from Christian Ileria? You're correct. And then ego. Wow. R. Is it possible to have the R? We don't have the letter H. What about cage? Yeah, correct, Maria. Kalel. Okay, what about cure? Yeah, wow, amazing. You're so fast. Okay, so that's it for our word building activity this morning. So, shall we start with our story this morning? Okay, so before we start, I want to ask you some essential questions which are very related to our story this morning, especially our senior high school students or junior high school students now, or the elementary pupils. How well do you know yourself? Do you know yourself more than your name? Do you know what are your strengths? What are the things that you can do best? And what are your weaknesses? What are the things that you are afraid to do or the things that you can't do? And how do you usually react to problems in life? Okay, so you might not type your answers, but you can answer those questions yourself. Okay, now let's start. Dorothy lived with her Aunt Em and Uncle Henry. She had a small dog called Toto. One day, there was a whirlwind. Dorothy and Toto were alone in the house. The whirlwind lifted them up high into the sky. The house came to rest in the land of the Munchkins. It fell on top of the Wicked Witch of the East and killed her. The Munchkins were very pleased. They gave Dorothy the Wicked Witch of the East's magic shoes. Can you help me find my way home? She asked the Munchkins. They shook their heads. They didn't know the way. Go to the Emerald City, they said. Ask the Wizard of Oz to help you. Dorothy put on the magic shoes and set off along the yellow brick road with Toto. Now, first question. What was Dorothy's problem after being tossed by the whirlwind to the land of the Munchkins? Okay, viewers, what was Dorothy's problem after being tossed by the whirlwind to the land of the Munchkins? Okay, what was Dorothy's problem? So, obviously, the problem of Dorothy is she can't go home now. Yeah, his way home or his home, according to Jules Bargayo. Okay, so that was Dorothy's problem now. Okay, let's proceed. After many miles, Dorothy met a scarecrow. Can I go to the Emerald City with you? Said the scarecrow. Perhaps the Wizard of Oz will give me a brain. The next day, they found a tin man in the forest. Can I go with you? Said the tin man. Perhaps the Wizard of Oz will give me a heart. A lion jumped out of the bushes and roared. It tried to bite Toto. Dorothy slapped the lion. How dare you bite a little dog? You are a coward, said Dorothy. I know, said the lion, but how can I help it? Do you think the Wizard of Oz would give me some courage? They went across ditches and over rivers. At last, they came to the land of Oz. They went to the Emerald City. Everything in the city was green. The Wizard of Oz lived in a palace. He was a magician. He could change the way he looked. In the throne room, all Dorothy could see was a huge green head. I am Oz, said a voice. Who are you, and why do you seek me? Dorothy told him she wanted to find the way home.
I will help you if you kill the wicked witch of the West, said the wizard. The scarecrow saw the wizard as a green lady. The tin man saw the wizard as a wild animal. The lion saw him as a ball of fire. They all got the same answer from the wizard. He would help if they would kill the wicked witch of the West. Okay, now for the processing question number 2. What was the condition given by the Wizard of Oz before he'll gonna help them of their requests? Again, we know that the all of them have their request, right? Dorothy wanted to know where to go home, and then the Tin Man wants the heart, the Scarecrow wants the brain, and the Lion wants the courage. So, what was the condition given by the Wizard of Oz? Okay, before he will help them. Okay, so yeah, Andrea Galaura said, kill the wicked witch, east or west? Okay, the answer is kill the wicked witch of the of the west. Okay, so now let's proceed. The wicked witch of the west saw them coming. She tried to stop them. The Tin Man killed the wolves. The Scarecrow caught the crows. The bees broke their stings when they tried to sting the Tin Man. The Winkies ran away when the lion roared. The wicked witch of the west was angry. She sent the fierce flying monkeys after them. They dropped the Tin Man onto some rocks. He broke into pieces. They pulled the straw out of the Scarecrow. They put the lion into a cage. Okay. The flying monkeys took Dorothy and Toto to the Wicked Witch's castle. The witch saw Dorothy's magic shoes and began to shake. The Wicked Witch kicked Toto. That made Dorothy very angry. She picked up a bucket of water and threw it over the witch. Then, as Dorothy looked in wonder, the witch began to shrink and fall away. Then there was nothing but a puddle. The Wicked Witch of the West was dead. Dorothy let the lion out of the cage. The Winkies helped her put the straw back into the Scarecrow. They helped her put the Tin Man back together. When they returned to the palace, the throne room was empty. The lion gave a roar and knocked over a screen. Hiding behind it was a little man. It was the wizard. I am not really a wizard, he said. People only think I am because I can do tricks, but I will help you if I can. The wizard filled the Scarecrow's head with sharp things like pins and needles. Now you have a brain, he said. He took a red silk heart stuffed with sawdust and put it inside the Tin Man. He gave the lion a drink that would give him courage. He made a balloon so that Dorothy and Toto could fly home. The balloon took off before Dorothy was ready. It flew away without her. The Good Witch of the South came to rescue Dorothy. Tap your heels together three times, and tell the magic shoes where you want to go, she said. Now, third question for our processing question. Who finally helped Dorothy to know how to get home? Okay, dear audience, who finally helped Dorothy to know
how to get home? A, is it really the Wizard of Oz? Uh-huh. Anyone? The Good Witch, according to Janelle Doliente. Correct. The Good Witch of the South. Now, shall we proceed? Okay. Mm-hmm. The Good Witch of the South made the Scarecrow ruler of the Emerald City. She made the Tin Man ruler of the Winkies. She made the Lion king of the forest. Dorothy and Toto went home to Aunt Em and Uncle Henry. Okay, so that ends our story entitled The Wizard of Oz. Before I will give the moral or the lesson of the story this morning, okay, I will ask our audience, do you know, okay, what can you share to us? What have you learned from the story? Okay, what have you learned? What moral did you get from the story this morning, The Wizard of Oz? Type in now. Okay, anyone from our live viewers? Sometimes the abilities you want or need are the ones you already have. You just have to believe in yourself and try. Wow, RJ Hannah Ardaros said, very well said. Okay, you have to believe in your ability, to believe in yourself and try. Very well said. Okay, always be brave, according to Leonard Mendoza. Correct. Be good, according to Mackenzie Blair Adlawan. And Kate Eunice Absedi said, good. Wow, you got it right. Okay. So now let's have our moral or the lessons that we can get from the story. First is stop trying to be the person you think everyone expects you to be and simply be who you are. Okay? So at first, Dorothy is searching, okay? Searching her identity. She goes to everywhere, to anywhere to know who she really is. And then there was a time that she was tossed by a whirlwind and she landed at the land of the Munchkins because she keeps on trying to find her true self. So stop trying to be the person you think everyone expects you to be and simply be who you are. Believe in yourself, okay? That you can do good. Stop pleasing everyone because after all, you can please everybody. Just be yourself, okay? Because you know already what is good and bad. You're already a grown up, so be yourself. The second one is everything you were looking for was right there with you all along. Sometimes you keep on comparing yourself, you keep on looking at others, looking at your friends that they are better than you, and you forgot to look within yourself that you are the best. Okay, you forgot to know yourself very well, that what you're looking for is there already inside of you. Okay, so that's the lesson or the moral of the story. Okay, so now shall we proceed to our comprehension check this morning? Get ready, live viewers, and answer. Just to write the number also. Example 1D, so that I can recognize if your answer is for number 1, number 2, up to number 5. Okay, shall we start? For number 1, what is the theme of the story? Okay, A, honesty, B, self-love, C, generosity, D, forgiveness. Again, what is the theme of the story this morning? A, honesty, B, self-love, C, generosity, D, forgiveness. Okay, and I have seen here the correct answer. According to Chamberlain, letter B, and to Heli Rapas, letter B. You got it right. Okay, now shall we proceed to question number 2. What did a whirlwind represent in the story? Okay, in reality, okay, let's have the figurative level, okay, of the story. What did the whirlwind represent in the story, which tossed Dorothy to the land of the Munchkins? A, is it the hope?
B, the peace. C, problem. D, freedom. Okay, Neljan de la Torre said, letter C, problem. You got it right, Neljan. The whirlwind represents problems. Sometimes we are tossed by problems, and the problems will put us in places that sometimes we don't like. Okay, so those are whirlwinds, problem. Okay, so now shall we proceed to question number 3? As adapted in a movie, Dorothy said, if I ever go looking for my heart's desire again, I won't look any further than my own backyard. What does the word backyard symbolize in the story or in that line? A, self. B, family. C, shadow. D, neighbor. Again, let's have a figurative language this time. If I ever go looking for my heart's desire again, I won't look any further than my own backyard. What does the word backyard symbolize in the story? A, self. B, family. C, shadow. D, neighbor. The correct answer is Kate Eunice said letter D. Is it the correct answer? Backyard means, when I say focus in your backyard, do not focus on others. Focus in your backyard. Your backyard means letter A, according to Adam U. Ayag. Yeah, yourself. Okay? Do not look at others. Keep focusing on yourself. That is your own backyard. Okay? For you to succeed, for you to improve yourself, do not compare yourself to others. Focus on your backyard. See? The word backyard means yourself. Okay, now let's proceed to the fourth question. What did Dorothy get from the Wicked Witch of the East? Very easy. What did Dorothy get from the Wicked Witch of the East? A, golden ring. B, magic wand. C, a pot of gold. D, a magical shoes. Okay. What did Dorothy get from the Wicked Witch of the East? A, golden ring. B, magic wand. C, a pot of gold. D, a magical shoes. The answer is, let me see from our viewers. The answer is letter D, according to Rian Cruz. Okay, correct. A magical shoes. Now, let's have the fifth and the last question. All of the statements below are correct except A, Dorothy represents all of us. B, the whirlwind symbolizes freedom. C, the yellow brick road represents our path to enlightenment. D, the brain, heart, and courage are the characteristics we need to have in life. Again, we will have another figurative language here. For number 5, all of the statements below are correct except for one. What is it? A, Dorothy represents all of us. B, the whirlwind symbolizes freedom. C, the yellow brick road represents our path to enlightenment. D, the brain, heart, and courage are the characteristics we need to have in life. What's your answer? What is not correct here? I see from the comment box. What is your answer? All of the statements are correct except for one. Okay, what letter is it? Marila Droma said letter B. The whirlwind symbolizes freedom. You got it right because, as we have said a while ago, the whirlwind symbolizes problem. You see, when we take a look at our story deeper, dear audience and listeners, Dorothy represents all of us. Sometimes we tend to go to places or we tend to try a lot of things just to know who we are. Okay? But there will be a time that a whirlwind may come in our lives. Problems, chaos. Okay? And that will now measure or gauge how well do we know ourselves. How do we react to problems? But we have the yellow brick roads in our life. And that yellow brick roads represent enlightenment. You can be enlightened, first and foremost, by asking God's guidance. Second, by listening to our parents, to our elders, to our teachers and friends.
the good influence friends, influencers, good influencers. And then for us to succeed in life, we need companions. Okay, the companions mean our characteristics, positive characteristics. We need the brain. The brain here is our ability to have compassion. Okay, and the heart. I mean the brain, our intellect. Okay, the knowledge, the wisdom, and how are we going to react on things to decide better. And the heart, of course, our compassion, okay, our emotional quotient, and of course, the courage. Our perseverance will be tested. For us to succeed in life, we have these three positive characteristics that we must possess. We should have the brain, the heart, and the courage. Okay, so that's all for this morning. Thank you very much to our dear audience, to our listeners, to our new Visayas on air, and of course to our audience via Facebook Live. Thank you for keeping us your company this morning. And I hope that you will stay safe. Thank you very much. Shout out especially to my students at San Vicente National High School who are watching, and to our all of our students in Panabo City, both private and public. Okay, and also to our pupils in elementary. So that would be all for this morning. See you next time. So thank you very much. Have a nice day. God bless us all. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Thank you so much, Ma'am Elsie O. Iniego of San Vicente National High School. And the story that she shared to us, entitled The Wizard of Oz. Ayan. And also, it gives us a lesson in life that stop trying to be the person you think everyone expects you to be, and simply be who you are. Yes, that's true. So we should not compare ourselves to others, and we should embrace our flows, and also we should be confident with ourselves. And also in times of problem or situation, that's a time now we will be able to discover more about ourselves now, and how we handle the situation, how are we if this is the situation or the problem that we are facing. And also we should stop pretending. So they say na dili daw tayo nga kanang mag-pretend kung unsay kanang mas kuan sa tua kay ang uban ang mao ni ang gusto nila para sa tua, which is dili na mao ang nasa atong heart. So dapat i-embrace nato kung unsa ang ato ang kung kinsa ta, kung sa atong batasan, unsa jud ta, di ba? Atong personality ana siya. So ano lang gihapon para sa atong kaugalingon lang gihapon na siya, kay paabot sa panahon, di ba, og dili day na mo imong character, dili day na mo imong kanang sani personality, and then you're just pretending para pud mo labaw pud ka sa uban. So dili na siya maayo na character. So we should be who you are. So mo na very important, and embrace yourself. So related pud di gamay sa atong previous na story no na about katong kay Ma'am Kathy Gonzalez kaniha. All right. So this time I will present to you our next storyteller, our sixth storyteller this morning. So this is for Filipino Junior High School, and our storyteller is from Panabo City National High School, and their school principal is Ma'am Memia B. Infeso. Hello, ma'am. Good morning. And their school reading program, Proyektong Athena. The title of the story ay ang Hukuman ni Mariang Sinukuan. At ang author po nito ay si Virgilio S. Almario, at ginuhit naman ito ni Michi Villaveser from YouTube channel. Ayan. So ang storya po ito na pinamagatang ang Hukuman ni Mariang Sinukuan ay ibabahagi po sa atin ni Sir Arcel W. Gakasan. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration.
This is the Division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan. Magandang umaga. Maligayang buhay. Narito at muling nagbabalik ang inyong lingkod, Ginoong Arcel Gakasan, ang tagapagsalaysay ng maikling kwento para sa mga mag-aaral antas sekundarya. Kayo ay nakatutok sa New Visayas Elementary School AM Radio 99.0 FM katuwang ang TV Aralan. Bago natin simulan ang ating pagkukwento, ay ibabahagi ko muna sa inyo ang tiyak ng mga layunin. Pagkatapos ng kwento, ang mga mag-aaral ay inaasahang natutukoy ang mahalagang pangyayari sa kwento at nakapagbibigay ng sariling refleksyon hinggil sa kwento. Narito ang mga salitang ating madadaanan mamaya. Bilang paghahawan ng salitang sagabal ay bibigyan natin ito ng kasing kahulugan. Ang diwata, bilang tagabantay ng kalikasan o makapangyarihang nilalang. Ang salitang nililitis ay nangangahulugang dinidinig o hinahatulan. Ang salitang dumamba ay ibig sabihin dumadabog, pumapadyak. Ang salitang gulok ay nangangahulugang itak. Ang salitang daplis, ibig sabihin hindi sapol o pahaging na pagtama. Ang salitang sipit, ibig sabihin pang-ipit. Ang salitang marahas ay nangangahulugang di makatao o brutal. At ang huling salita ay timpi na kasing kahulugan ng salitang hinahon o pagpipigil. Mahal kong tagapakinig at manunood, narito ang kwentong isasalaysay ko sa araw na ito na pinamagatang ang hukuman ni Mariang Sinukuan, akda mula sa premyadong manunulat na si Virgilio S. Almario. Narito at atin ang simulan. Noong araw, si Mariang Sinukuan ang reyna sa bundok ng Arayat. Iginagalang siya ng mga tao sa paligid ng bundok. At dahil isang diwata, iginagalang din siya ng mga hayop. Sinasabi na may hukuman si Maria sa bundok ng Arayat at dito nililitis ang kaso ng mga hayop. Isang araw, umiiyak na dumating si Martinez sa hukuman ni Mariang Sinukuan. Dali-dali niyang ipinakita kay Maria ang kanyang daladalang mga basag na itlog. Bakit? Ano ang nangyari at nabasag ang iyong itlog? Tanong ni Maria. Tweet, tweet! Kasi po, kagabi, tumamba si kabayo at natatakan ng aking pugad. Sumbong ni Martinez habang umiiyak. Ipinatawag ni Maria si kabayo. Bakit ka dumamba kagabi kaya nabasag ang mga itlog ni Martinez? Tanong ni Maria sa kabayo pagdating. Kasi po, nagulat ako sa biglang pagkukag ni Palaka. Paliwanag ni kabayo. Unang tanong, anong uri ng hayop si Martinez? A. Siya'y isang manok. B. Siya'y isang pato. C. Siya'y isang ibon. O titik D. Siya'y isang bibe. Ilapag niyo na ang inyong sagot. Para sa unang tanong, kung anong uri ng hayop si Martinez, ang tamang sagot ay titik C. Mahusay. Nakuha ninyo ang tamang sagot. Ipagpatuloy natin ang pagkukwento. Ipinatawag ni Maria si Palaka.
Bakit ka biglang kumuka kagabi? Kaya dumamba si kabayo. Kaya nabasag ang mga itlog ni Martinez. Tanong ni Maria kay Palaka pagdating. Kasi po, humingi lang ako ng saklolo dahil dali ni Pagong ang kanyang bahay. Kukak! Kukak! At natakot akong mabagsakan. Paliwanag ni Palaka. Ipinatawag ni Maria si Pagong. Bakit dala mo ang bahay mo kagabi? Kaya natakot at kumukak si Palaka. Kaya dumamba si kabayo. Kaya nabasag ang mga itlog ni Martinez. Tanong ni Maria kay Pagong pagdating. Kasi po, may dalang apoy si Alitaptap at natatakot akong masunog ang aking bahay. Paliwanag ni Pagong. Ipinatawag ni Maria si Alitaptap. Bakit may dala kang apoy kagabi? Kaya nagbuhat ng bahay si Pagong. Kaya natakot at kumukak si Palaka. Kaya dumamba si kabayo. Kaya nabasag ang mga itlog ni Martinez. Tanong ni Maria kay Alitaptap pagdating. Kasi po, natatakot akong masaksak ni Lamok. May dala siyang gulok araw-gabi. At apoy lamang ang panlaban ko sa gulok. Paliwanag ni Alitaptap. Ikalawang tanong. Bakit natakot si Pagong kay Alitaptap? A. Baka angkinin ang kanyang tirahan. B. Baka masunog ang kanyang bahay. C. Dahil pinagbantaan siyang papatayin. O titik D. Sinisingil na siya sa kanyang utang. Ilapag niyo na ang inyong sagot. Para sa tanong ikalawa, ang tamang sagot ay titik B. Matalino. Tama ang inyong sagot. Ngayon, ipagpatuloy natin ang ating pagbabasa ng kwento. Ipinatawag ni Maria si Lamok. Bakit nidala kang gulok araw-gabi kaya nagdala ng apoy sa Alitaptap? Kaya nagbuhat ng bahay si Pagong? Kaya natakot at kumukak si Palaka? Kaya dumamba si kabayo? Kaya nabasag ang mga itlog ni Martinez? Tanong ni Maria kay Lamok pagdating. Kasi po, hinahanap ko si Talangka. Paliwanag ni Lamok. Bakit naman galit ka kay Talangka? Tanong uli ni Maria kay Lamok. Kasi po, sinipit niya ako nang minsang magdaan ako sa kanyang bahay. Mabuti at dapris lang ang sipit niya. Wala akong gulok na dala noon. Nang bumalik ako ay nagtago siya at hindi malaman kung nagpunta. Pero maskin saan siya magsuot, hahanapin ko siya. Galit na paliwanag ni Lamok. Dahil sa laki ng galit ni Lamok, wala sa loob na iwinasiwas niya ang dalang gulok. Tinamaan si Palaka at kumukak ng malakas. Nagulat si kabayo at dumamba. Nagkanya-kanyang takbo sina Martinez, Alitaptap, Pagong at iba pang mga saksi. Nagulo ang buong hukuman ni Maria. Para sa tanong ikatlo, kanino may malaking galit si Lamok? A. Kay Pagong. B. Kay Palaka. C. Kay Alitaptap. O titik D. Kay Talangka. Ilapag yun na ang inyong sagot. Para sa tanong ikatlo kung kanino may malaking galit si Lamok, ang tamang sagot ay titik D. Marunong. Tama ang inyong sagot. Narito ang ating pagpapatuloy. Dito nagalit si Maria at ipinasyang parusahan si Lamok. Masyado kang marahas. Lamok, sabi niya, kung nagkasala si Talangka sa'yo, dapat na isinumbong mo siya dito at bahala akong magparusa sa kanya. May batas tayo at hukuman para sa pagkakasala. Pero dahil naging marahas ka, nagulo pati ang iyong mga kapitbahay. Pati ang hukumang ito ay nagulo sa iyong kawalan ng pagtitimpi.
Pinarusahan ni Maria si Lamok na mabilanggo sa loob ng 3 araw. Ipinagbawal din niya ang pagdadala ng gulok sa paglilibot ni Lamok. Pinagbayad din niya si Lamok sa mga nabasag na itlog ni Martinez at tinayuhan si Martinez na wag nang gagawa ng pugad sa lupa. Para sa tanong ika-4, alin sa sumusunod ang hindi kabilang sa mga parusang ipinagkaloob ni Mariang sinukuan kay Lamok? A. Ang pagkabilanggo sa loob ng 3 araw. B. Pinagbayad sa nabasag na itlog. C. Pinagbawalan na humawak ng gulok sa paglilibot. O titik D. Ang maligo sa tubig. Ilapag niyo na ang inyong sagot. Tingnan natin kung tama ang inyong sagot. Para sa tanong ika-4, ang tamang sagot ay titik D. Magaling! Tama ang inyong sagot. Ngayon, ipagpatuloy natin ang ating pagbabasa ng kwento. Natakot si Lamok na maparusahan uli, kaya nang makalaya ay hindi na nagdala ng gulok. Pero patuloy pa rin siya sa kanyang paghahanap sa kalabang talangka. Si talangka naman ay lagi nang nasa butas at nagtatago kay Lamok. Kaya ngayon, pag may aaligid-aaligid at bubulong-bulong na kulisap sa iyong tenga, si Lamok iyon. At akala ay butas ni talangka ang butas ng iyong tenga. Para sa tanong ika-5, saan nagtatago si talangka? A. Sa butas. B. Sa bote. C. Sa basket. O D. Sa tenga. Saan nagtatago si talangka? Tama! Kapuri-puri ka. Ang iyong sagot ay titik A. Magaling. Ngayon, tapos na ang pagbabasa ng ating kwento, naway ang kwentong ito ay magbibigay sa atin ng magandang inspirasyon upang ituwid natin ang ating mga sarili sa ating pag-uugali. Pero bago ang lahat, ay mag-iiwan ako ng gintong aral kaugnay sa binasang kwento na walang magandang maidudulot ang masamang balak at paghihiganti at kailangan wag mong ilagay ang batas sa sariling kamay. Bago ko tapusin ang sandaling ito, ay nais ko munang pasalamatan ang mga nasa likod ng matagumpay na programang ito. Unang-una sa ating pansangay na tagapag-ugnay sa pagbasa, Ginang Bembi Suelto, sa aming pansangay na tagamasid sa Filipino, Sir Peter Mijares, sa ating pansangay na tagamasid sa MTB-MLE, Madam Jojoani Aguilar, at sa ating pansangay na tagamasid sa Araling Panlipunan, Madam Marisa Hayuma, sa lahat po ng bumubuo ng PWG, sa aming butihing punong guro, Madam Memia B.N. Piasto, sa aking mga kaguruan sa Filipino dito sa mataas na paralang pabansa ng lungsod ng Panabo, at syempre sa ating masisipag at mababait na manunod at tagapakinig na binubuo ng ating mga mag-aaral mula sa elementarya at sekundarya. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito po si Ginoong Arcel Gakasan na nag-iiwan ng pahayag na ang paghihiganti ay walang magandang maidudulot sa buhay. Kaya palayain natin ang paghihiganti at maging mapagpatawad sa ating kapwa. Maraming salamat! Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan, maraming salamat po Sir Arcel W. Gakasan of Panabo City National High School. And nagbigay po siya o nagbahagi siya ng istorya na pinamagatang ang hukuma ni Mariang Sinukuan na nagbigay naman sa atin ng aral na walang magandang maidudulot ang masamang balak at
paghihiganti at saka huwag ilagay ang batas sa sariling kamay. Tama po yan na hindi po magandang ugali na maghiganti tayo sa ating kapwa. Kung nasaktan man nila tayo or may nagawa man silang mali, patawarin na lang natin, no? At saka let's spread love, kumbaga. And also, kasi hindi natin alam kung ano yung rason talaga kung bakit yung taong yun ay nakapanakit sa atin or baka hindi niya alam na nasaktan na pala nila tayo pero sa kanila wala lang. So hindi talaga maganda na maghiganti tayo kasi mas mabuti pa yung magpatawad tayo. Kasi ika nga ang Diyos ay nagpapatawad nga sa atin, tayo pa kaya 'di ba? Na tao lang hindi marunong magpatawad sa kapwa natin. So dapat magmahalan ng tayong lahat at also i-enjoy natin yung pakikisama natin sa ating kapwa. So magtulungan na lang tayo instead na magiganti tayo sa kanila. Ayan, so napakagandang storya ang ating napakinggan ngayon at saka this time may storya na naman tayo na mapapakinggan sa ating kwento ng mga bayani na ito ay karugtong po nung nakaraan na kwento at ito naman ay babahagi po sa atin ng guro mula sa Doña Ninita R. Florendo Elementary School at ang kanilang school principal po ay si Ma'am LCM Carvalho at ang kanilang school reading program Project Dreams. At ang storya po na kanyang ibabahagi ay ang talambuhay ni Lapu-Lapu. So ibabahagi sa atin to ng guro mula sa Doña Ninita R. Florendo Elementary School na si Ma'am Divina R. Garcia. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Hello, magandang umaga po sa lahat ng mga nakikinig, nanonood ngayon, lalong-lalo na sa mga kabataan out there. Andito na naman tayo para sa ikalawang yugto ng talambuhay ni Lapu-Lapu, which is ang labanan sa Mactan. Pero bago tayo magpatuloy, atin munang balikan ang kwentong na ibahagi sa inyo noong nagdaang Biyernes. Sana'y makasagot kayo ng wasto. Okay. Ano ang pangalan ni Lapu-Lapu na kilala noong unang panahon? Ano ang pangalan ni Lapu-Lapu na kilala noong unang panahon? Sino kaya ang nakasagot ng wasto? Okay, tingnan natin kung tama ba yung sagot. Yan. Si Kuli Pulaku. Pangalawang tanong. Kailan isinilang si Lapu-Lapu? Kailan isinilang si Lapu-Lapu? Okay? Norma J. Ablay. Ano yung sagot? Tama ka ba? Tingnan natin. Very good. Noong 1491. And we have also si Neljan, nakasagot din ng maayos, at saka si Honey. Next. Sino naman or ano ang pangalan ng prinsesang pinakasalan ni Lapu-Lapu? Ano kaya ang pangalan niya? Isa siyang prinsesang napakaganda. Okay, tingnan natin. Tama kaya inyong sagot? Yes, siya ay walang iba kundi si Bulakna. Mga talasalita ang makikita natin sa kwento or matatagpuan natin sa kwento. Explorador, taong nagtutuklas ng isang hindi pamilyar na lugar. Kalasag, gamit ng mga mandirigma upang sanggahin ang mga armas ng kalaban. Happy, tagapangasiwa o kaya'y tagapamahala. Ang labanan sa Mactan ay naganap sa Pilipinas noong ika-27 ng Abril 1521.
Natalo ng hugbo ni Lapu-Lapu, dato ng pulo ng Mactan, ang mga kawal na Kastila sa pamumuno ng Portuges na kapitan at eksplorador na si Ferdinand Magellan. Habang nasa isang misyon si Magellan upang hanapin ang pakanlurang ruta sa mga kapuluang Maloko para sa Espanya, natanaw niya ang mga kabundukan na ngayon ay tinatawag na Samar. Ito ay nangyari noong ika-16 ng Marso 1521. Ito ay sa kalendaryong Kastila. Tingnan natin ang larawan. O ayan, yan ang mga barko. Nang sumunod na araw, inutos ni Magellan na iangkla ang kanilang mga barko sa mga baybayin ng kapuluang Humonhon. Doon ay kinaibigan niya sina Raha Kulambo at Raha Siago na pinuno ng limasawa na gumabay sa kanya sa Cebu. Unang tanong, kailan naganap ang labanan sa Mactan? Kailan naganap ang labanan sa Mactan? Letrang A, noong ika-27 ng Abril 1521. Letrang B, noong ika-16 ng Marso 1521. Letrang C, noong ika-28 ng Abril 1521. At letrang D, noong ika-17 ng Marso 1521. Sino kaya ang nakatama o nakasagot ng tama? Okay, tingnan natin kung tama ba. Tama ba yung mga nagsagot? Norma, we have Norma, Leonard Mendoza. Merong nagsagot ng letrang A, Julian Monching. Okay, very good. Ang tamang sagot ay letrang A. Very good. Pangalawang tanong. Habang nasa isang misyon si Magellan pakanluran, ay may natanaw siyang kabundukan na ngayon ay tinatawag na ano kaya ang tawag ngayon? Sa letrang A, Bohol. Letrang B, Samar. Letrang C, Cebu. Letrang D, Mati. Letrang A, Bohol. Letrang B, Samar. Letrang C, Cebu. At letrang D, Mati. We have Sandre, letrang B. Then Ajie, letrang B. Meron din nagsagot ng letrang D. Ano kaya ang tamang sagot? Okay, we have letrang B, Samar. Katlong tanong, sino-sinong mga raha ang kinaibigan ni Magellan na gumabay sa kanya sa Cebu? Letrang A, Raha Sulaiman at Raha Sabtano. Letrang B, Raha Kulambo at Raha Siago. Letrang C, Raha Humabon at Dado Zola. At letrang D, Mantaunas at Husgano. Letrang A, Raha Sulaiman at Raha Sabtano. Letrang B, Raha Kulambo at Raha Siago. Letrang C, Raha Humabon at Datu Zola. At letrang D, Mantaunas at Husgano. Okay, tingnan natin. Russell, Norma. And the correct answer is Raha Kulambo at Raha Siago. Letrang B. Okay, very good. Ang daming nakakuha ng tama. Si Mary Jean Sapitanan Fernandez nakakuha din ng tama. Kim, Ruel, at sa lahat ng mga nagsagot ngayon ay nakakuha ng tama. Pagpatuloy natin. Ang hari ng Cebu na si Raha Humabon at ang kanyang reyna ay binautismuhang Katoliko na kumukuha ng mga pangalang Carlos,
bilang parangal kay Haring Carlos ng Espanya at Juana bilang parangal sa ina ni Carlos. Ibinigay ni Magellan kay Juana ang Santo Niño bilang tanda ng bagong alyansa. Dahil sa impluwensya ni Magellan kay Raha Humabon, inutos ni Humabon para sa mga kalapit na hepe na ang bawat isa sa kanila ay magbibigay ng mga supply ng pagkain para sa mga barko at pagkatapos ay magkukonverti sa Kristyanismo. Ang karamihan sa mga hepe ay sumunod, ngunit si Dato Lapu-Lapu na isa sa mga pangunahing hepe sa loob ng pulo ng Mactan ang tanging tumutol. Tumangging tanggapin ni Lapu-Lapu ang kapangyarihan ni Raha Humabon. Iminungkahi ni na Raha Humabon at Dato Zola kay Magellan na pumunta sa pulo ng Mactan at pwersahin si Dato Lapu-Lapu na sumunod sa kanyang mga kautusan. Tanong: ano ang ipinangalan ng reyna ng Cebu matapos nitong tanggapin ang Kristyanismo? Okay? Tingnan natin kung tama ba inyong mga sagot. Okay, letrang A. Juana. Tanong: bilang parangal ng Espanya, ang hari ng Cebu ay pinangalan ng Carlos. Ano ang pangalan ng hari bago pa ito mabautismuhang Katoliko? Letrang A, Raha Humabon. Letrang B, Dato Lapu-Lapu. Letrang C, Raha Sulaiman. At letrang D, Raha Kulambo. Daniela, Ashleya, Ruel. Okay. Ang tamang sagot ay letrang A. Very good. Raha Humabon. Ano ang ibinigay ni Magellan kay Juana bilang tanda ng bagong alyansa? Ano ang ibinigay ni Magellan kay Juana bilang tanda ng bagong alyansa? Letrang A, ginto. Letrang B, lupain. Letrang C, Santo Niño. At letrang D, cross. Ano ang tamang sagot? Okay, may nagsagot na letrang C, letrang C. Ano kaya ang tamang sagot? Tingnan natin kung tama ba kayo. Ayan, Santo Niño, letrang C. Tanong: nag-iisang hepe na tumutol o di sumunod sa kapangyarihan at utos ni Raha Humabon. Letrang A, Kulambo. Letrang B, Sulaiman. Letrang C, Siago. Letrang D, Lapu-Lapu. Sino ang nag-iisang hepe na di sumunod sa utos ni Raha Humabon? May nagsagot. Prince, letter D. Meron din si Jed, si Cyril, letrang D. Leia, letrang D. Russell, letrang D. Tingnan natin kung tama ba inyong mga sagot. Ayan, tama kayo. Letrang D, Lapu-Lapu. Nakita ni Magellan ang oportunidad na palakasin ang umiiral na pakikipagkaibigang ugnayan sa pinuno ng rehiyong Bisaya at umayon na pasukuin ang mapanghimagsik na si Lapu-Lapu. Kinagabihan, bago nangyari ang labanan, ayon kay Antonio Pigafetta, ay tinangka ni Magellan na hikayatin si Lapu-Lapu na sumunod sa mga kautusan ni Raha Humabon.
si Magellan ay nagpakilos ng mga 49 katao na may mga espada, kalasag, pana at mga baril at naglayag sila patungo sa Mactan. Tinangka ni Magellan na takutin ang mga katutubo sa pamamagitan ng pagsunog ng ilang mga kabahayan sa ngayong buhaya, ngunit kilala noon na Bulay. Ang pagsunog na ito ang nagpagalit kay Lapu-Lapu at ng kanyang mga mandirigma. Buong tapang na sinalakay si Magellan na nasugatan sa braso ng isang sibat at sa hita ng isang kampilan. Napanaigan ng mga mandirigma si Magellan kasama si Lapu-Lapu na sinaksak at tinaga ng mga sibat at espada. Pero si Pigafetta ay nagawa nilang makatakas. Ayon kay Pigafetta, ang ilan sa mga tauhan ni Magellan ay napatay sa labanan at ang ilang mga katutubong naging Kristiyano na tumulong sa kanila ay napatay din ng mga mandirigma ni Lapu-Lapu. Unang tanong, saan nangyari ang pagsunog ng mga ilang kabahayan ng mga katutubo? Letrang A, Bulay. Letrang B, Bohol. Letrang C, Cebu. Letrang D, Limasawa. Okay, Lamarie. Sagot ni Lamarie is letrang A. Sagot naman ni Kim, letrang B. Sagot ni Hani, letrang A. Sagot ni Leia, letrang D. Sagot ni Juliana, letrang A. Okay, tingnan natin kung tama ba inyong sagot. Okay, letrang A. Si Norma ay nakakuha din ng tama, letrang A. Tanong, ilan katao ang pinakilos ni Magellan na nagdala ng mga espada, kalasag, pana at baril para sa paglayag patungo sa Mactan? Letrang A, 49. Letrang B, 50. Letrang C, 48. At letrang D, 51. Letrang A, 49. Letrang B, 50. Letrang C, 48. At letrang D, 51. Marie, letrang A. Philmar, letrang A. Titingnan natin kung tama ba inyong mga kasagutan. Okay. Tama kayo. Letrang A, 49. Pangyayaring nagpagalit ng husto kay Lapu-Lapu. Dahilan para lalong naging matapang siyang patayin si Magellan. Letrang A, pag-angkla ng mga barko sa isla. Letrang B, pag-angkin sa mga lupain. Letrang C, pagtanggap ng Kristyanismo. At letrang D, pagsunog ng mga kabahayan. Okay, merong mga nagsagot. Tingnan natin kung tama ba ang inyong mga kasagutan. Okay. Letrang D, pagsunog ng mga kabahayan. Okay, Fernandez, Mary Jean, check. Leia, check. Salamat. Walang opisyal na mga tala ng bilang ng mga namatay. Ang mga kaibigan ni Magellan na sina Raha Humabon at Datu Zola ay hindi sumali sa labanan dahil sa kautusan ni Magellan. Sila ay nanood lamang mula sa malayo. Iniulat ni Pigafetta na nagpadala ng mensahe si Humabon na kung ibabalik ng mga mandirigma ang katawan ni Magellan at mga tripulante nito, sila ay bibigyan ng kasing daming kalakal na naisin nila. Ang tugon ni Lapu-Lapu ay,
Hindi namin ibibigay ang katawan ng kapitan para sa lahat ng mga kayamanan ng daigdig dahil ang kanyang katawan ay tropeyo ng aming pagwawagi laban sa mga mananakop ng aming baybayin. Ang ilan sa mga kawal na nakaligtas sa labanan at bumalik sa Cebu ay nilason sa pistang ibinigay ni Raha Humabon. Si Magellan ay hinalinhan ni Juan Sebastian Elcano bilang commander ng ekspedisyon na nag-utos ng mabilis na paglisan matapos ang pagtataksil ni Humabon. Si Elcano at kanyang armada ay naglayag pakanluran at bumalik sa Espanya noong ika-1522 na bumuo sa paglibot ng daigdig. Okay, hanggang dito na lang po ang kalawang yugto or ikalawang pagkwikwento natin tungkol sa talambuhay ni Lapu-Lapu. Para po sa mga kabataan, bigyan nating halaga at mahalin natin ang mga taong nakikipaglaban para sa bayan. Taos-puso po akong nagpapasalamat sa ating poong may kapal na binigyan niya ako ng pagkakataong maibahagi ko ang aking kakayahan upang maipabatid sa mga kabataan ang kahalagahan ng ating lahi, kultura, tradisyon, ang pakikibaka ng mga taong nag-alay ng buhay sa kalayaan ng ating bayan. Pinasasalamatan ko po ang ating tagapamanihalang pansangay ng lungsod ng Panabo, Dr. Renante A. Solitario, CESO 6, kawaksing pansangay na tagapamanihala, Febigay Famonte, CPA SESI, Hepe ng pagpapatupad ng kurikulum, Januario E. Yamota, Hepe ng pamamahala ng operasyon ng paaralan, Eileen B. Anonuevo, mga sangay na tagamasid, Araling Panlipunan, Marisa V. Hayuma, MTBLE Juani C. Aguilar, Filipino, Peter A. Mijares, English, Maria Perpetua Angelita G. Suelto, aming punong guro, LCM Carvalho, at mga kasamahang guro ko po sa Dunya Ninito R. Florendo Elementary School, mga mag-aaral at mga magulang ng lungsod ng Panabo, mga nanonood mula sa Panabo Reading Delights FB page, DepEd Panabo City YouTube channel, Panabo Satellite Cable Channel 1, ating tagapakinig sa numero 1 panghimpapawid ng New Visayas 99.0 AIM or AIM Radio sa pamumuno ni Ginoong Julius Suelto, siya ang punong guro ng New Visayas Central Elementary School, at ang punong guro ng Rizal Elementary School, Ma'am Ramilin Antalan, pangkat technical ng Unlimited Stories for Reading Delights. Sa inyong lahat, maraming salamat po. Ito po si Divina R. Garcia, ang inyong tagakwento na nagsasabing bigyang halaga at mahalin ang mga natatanging Pilipinong nakikipaglaban para sa bayan. Hanggang sa muli at magandang umaga po sa lahat. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Divina R. Garcia of Doña Ninita R. Florendo Elementary School na nagbahagi sa atin ng talambuhay ni Lapu-Lapu na nagbigay sa atin ng aral na bigyang halaga at mahalin ang mga natatanging Pilipinong nakikipaglaban para sa bayan. Yes. So bigyan natin sila ng halaga at karangalan sa kanilang katapangan na ipinakita para sa ating bayan, na I'm sure lahat ng mga nanonood sa atin ngayon ng mga kabataan, nalaman nila ang historya kung paano ipinaglaban ni Lapu-Lapu ang ating bayan. Ayan, so napakagiting talaga ni Lapu-Lapu. At saka maraming salamat sa iyong
kagitingan at sa iyong ginawang karangalan na ipinaglaban mo ang ating bayan. So napakaganda talaga ng storya na ating narinig ngayong umaga. Tsaka we are also still live from the station of New Visayas on Air 99.0 AIM Radio for a good start. And also, live pa rin tayo sa DepEd Panabo City Facebook page, pati na rin po sa Panabo City Division Reading Delights page. And also, live pa rin tayo sa YouTube channel at saka sa Panabo Cable Channel 1. So, lahat ng viewers natin, hello, kaway-kaway dyan, kumusta naman? I'm sure na talagang ang dami nilang natutunan this morning sa mga story readers natin mula sa iba't ibang school dito sa Panabo City Division. Of course, pasasalamatan natin silang lahat sa kanilang pagbigay ng panahon na makabahagis ng mga kwento at saka aral dito sa ating Unlimited Stories for Reading Delights. Unang-una kay Ma'am Rowena Y. Almeni of Consolacion Elementary School. Maraming salamat sa iyo, ma'am. At sa kanilang school head na si Ma'am Christy M. Pantonia, Head Teacher 3. Maraming salamat po. And of course, thank you also to Ma'am Marie Chris B. Henteles of Rizal Elementary School at saka sa inyong school principal na si Ma'am Ramelin F. Antalan. Maraming salamat po. At also sa ating third storyteller kanina na si Ma'am Maria Francis Joy J. Maambong of Buena Vista Elementary School. Maraming salamat po pati na rin sa inyong school principal na si Sir Ulysses P. Macatol. And sa ating fourth storyteller kanina na si Ma'am Katrina C. Gonzalez of Rizal Elementary School. At ang kanilang school principal ay si Ma'am Ramelin F. Antalan. Maraming salamat po. At sa ating panglima na storyteller kanina na si Ma'am Elsie O. Iniego of San Vicente National High School at sa kanilang school principal na si Sir Rustico P. Hernandez Jr. Maraming salamat po. At sa ating Filipino storyteller kanina na si Sir Arcel W. Gakasan of Panabo City National High School. Maraming salamat po sir at saka sa inyong school principal na si Ma'am Memia B. Infiesto. At sa ating mga pupil interactors kanina no, at na talagang nagbigay ng panahon na makabahagi sa atin this morning. Sa ating pupil interactor kanina sa MTB Kinder to Grade 3, si Ashley Faith, si Rondo, at saka si Morris Z. Kumaingking of Grade 3, Section Goodness. Ayan, of Consolacion Elementary School. Maraming salamat at maraming salamat din sa inyong advisor na si Ma'am Angela D. Dumas. Ayan. At saka sa inyong mga magulang na bigay ng pahintulot sa inyo. Of course, maraming salamat din kay Yunessa Vane Aton, Grade 3 Aquino, na sa Rizal Elementary School na nagbigay ng panahon din sa atin kanina. At saka kay Angelo McVern H. Adlit of Buena Vista Elementary School. At also maraming salamat kay Lilan Vic Josh B. Helado, Grade 5 Mount Hibok-Hibok Blended Class of Rizal Elementary School. Maraming salamat po, lalong-lalo na sa inyong mga magulang na talagang todo support sa inyo na maging parte ng aming programa dito sa Unlimited Stories for Reading Delights. Ayan. At marami pa tayong pasasalamatan bago tayo magtapos this morning po. Ayan. But before that, gusto ko munang magbasa ng mga shout-outs mula sa ating mga live viewers na talagang up until now, nandyan pa rin sila nanunood sa ating live. Ayan, we have here from, I would like to say, thank you to Gabriel Nash Hechanova at saka kay Chris John, also from Marie La Drama. Also, good morning to Migs. Migs is my name. Migs is my name. At also hi to Maria Cahel Argilias. Also kay Ace Colmiene Bundok Montelegre. Ayan. Magandang umaga. Tsaka thanks for watching. And also to Andy Kylie Maso Matutis. Also kay Adam Yu Ayag. Ayan. Shout out po ako please. Yan. Nabasa ko na. And also kay Listines Rin Lacorda.
Good morning and thanks for watching. So ang dami-dami pang nanonood sa ating live hanggang ngayon na tanghali na no. I'm sure multitasking sila habang nanonood, kumakain. So para busog na sa sa aral sa kwento na kanilang mga napakinggan, busog din sila sa kanilang snack sa kanilang kanya-kanyang tahanan. Ayan. So maraming salamat. Meron pang pahabol from Jeff Kubar. Hi ma'am, hello. From Jed Brady, shout out please. Hello, thanks for watching. From Zia Reese Bocauto. Ayan. From Jonah Junior Daniez Kibol. Ayan, magandang umaga. Thanks for watching. Ang dami-daming nagpahabol ng kanilang mga shoutout. Meron pa kay Jocelyn Jimina. Ayan. Hindi ko na mabasa lahat sa sobrang dami. At saka maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pagtangkilik sa program namin sa Unlimited Stories for Reading Delights. Every Friday po from 8 a.m. up until 12 noon po. Ayan, ang dami-daming talaga sumusuporta ng programa natin. Dahil hindi lang sa may natutunan sila sa may kwento silang naririnig at saka may natutunan silang aral. Of course, aside from that, natutunan nila yung vocabulary, 'di ba? Yung grammar, structure, tsaka yung fluency, yung mga phonemic awareness. Ang dami talagang natutunan dito sa programa natin. Kaya patuloy lang kayong tumangkilik every Friday from 8 a.m. up until 12 noon. So of course, I would like to give thanks to the people behind the success of this program no na sila jud ang likod ni ini sila jud kung wala silang di jud di ma-come up di nga programa una-una sa ato ang head sa Panabo City Divisions sa atong school district supervisor si School Division Superintendent Dr. Renante A. Solitario. Dagan kay salamat, sir. O sa tuang ESDS, si Ma'am Febigay L. Refamonte. Thank you so much, ma'am. Sa tuang Education Program Supervisor sa English o Division Reading Coordinator na si Ma'am Bembi Sueto. Hello ma'am, good morning. O naningkamot in taon siya noon na makakama pa nga program. O ginubanan po na sa suporta sa mga kauban ng Education Program Supervisor na si Sir Peter Mijares sa Filipino o sa si Ma'am Joanny Aguilar Education Program Supervisor nato sa MTB o kauban po nila si Ma'am Marisa Vihayoma ato ang Education Program Supervisor sa Araling Panipunan. So nagkuan na sila nagtinabangay para jud sa kalabuan diri sa atong division sa atong mga estudyante diri sa Panabo. Ayan. And also, daghan kay salamat sa tuang digital media production team na kanunay jud na din diri sa tuang DepEd TV Aralan. Na dili lang every Friday kundi Monday to Friday. Say napay Sabado, di ba? Grabe jud ang ilahang kuano kanang kuan sa pagpanarbaho ka ng devoted kay sila para jud di sa ato ang mga kabataan. So nagapaningkamot jud sila. So thank you also to Sir June Aguilon, ang ato ang overall production director, to Sir Neil Michael Diasis, ato ang floor director, to Sir Tyron Duhali, ato ang technical director. Thank you also to Sir Januario Yamota, ato ang technical director, and of course ato ang executive producer wala lang ang ato ang SDS si Dr. Renante A. Solitario o ang ato ang ASDS si Ma'am Febigay L. Refamonte. Of course, daghan po kayong salamat sa ato ang Panabo Cable Channel 1 family na kanunay na adin kay Sir James Chu o kay Ma'am Alexandra Chu. So daghan jud kayong salamat. Og dili pod nato we would like to say thank you also sa amo ang barangay officials diri sa New Visayas, headed of course by our barangay captain Honorable Mark Edward Peñas. Daghan kay salamat sir og sa imong palipay sa amo sa Teachers Day og sa tanan-tanan at mga teachers diri sa Panabo City Division sa tanang reading coordinators na nagtinabangay jud no para mas mapalambo jud yung programa sa pag-encourage sa mga estudyante na mag-participate ni ining atong programa ug sa TWG of course sa Unlimited Source for Reading Delight sa kuang kaubanan diri sa New Visayas
Central Elementary School, sila Ma'am Sheila Marias de los Reyes, Ma'am Kimberly W. Absin, Ma'am Jinli Wanya, si Sir Roland Obeso, of course, kauban namo si Sir Charlie Main Asiron, si Ma'am Aya Marie Cadorna, o si Ma'am Catherine Sarsali. Daghan jud kayong salamat sa inyong kanunayon nga pag niining atong programa no sa Panabo City Division na naalang na sila sa backstage pero grabe ka nang work hand in hand para mahimong successful ning atong program. Ayan, so daghan jud kay tag ginapasalamatan ni ini atong programa no. Ug of course sa tanan-tanan ini wala ni tanan kundi sa atong Ginoo. So daghan kay salamat sa atong Ginoo nga kanunay nga naa din na mag-uban ka nato, magagayad sa tua o mag-protect sa tua labi na sa panahon karon sa pandemya. So kanunay lang jud ta mag-ampo sa iya og atong faith maging strong pa jud. So this has been Davy Love D. Ramos saying make reading a habit, and see you again next Friday po sa ating Unlimited Stories for Reading Delights. So take care everyone. Bye! Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Alright! Let's go! Mga kabataan, makisabay ka na. Kahit may pandemya, huwag madismaya. Dahil ang solusyo'y nakabang na, sabay tayong matuto at magsaya. Ikaw at ako sabay switch on na. Tara na matuto na in 3, 2, 1, let's go! TV, TV, TV. Aralan. TV, TV, TV. Kasiyahan. TV, TV, TV. Kaalaman. Halina sumama sa bagong paaralan. Para papa. Sariling galing ay paiitingin. Kaalaman ay huwag patigilin. Karagdagang talino ay matutuklasan na. Buksan ang TV, sarili ihanda. Nagayang ballpen at papel tayo'y matutunan. Tara tumutok na! 3, 2, 1, let's go!